time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Anchorage sa Alaska, alas 5 ng umaga. Sa New Zealand, alas 3 ng madaling araw. Sa Bahrain, alas 5. Sa Espanya, alas 3 ng hapon. Sa Cancun, Mexico, ganap ng alas 9 ng umaga. Dubai, alas 6 ng umaga. Honolulu, Hawaii, alas 4 ng umaga. Sa Japan, alas 11. Alas 12 sa Sydney. Samantalang sa Pilipinas ay ganap ng ika-10 ng umaga. Philippine Standard Time, umaga-gabi. Alas 10 ng gabi, Philippine Standard Time. Samantalang dito sa amin sa silangang bahagi ng Estados Unidos, alas 9 ng umaga. California, 7 o'clock in the morning. Well, good morning. Magandang umaga sa mga nasa Amerikas. Simula sa kaituktukang bahagi ng Canada hanggang sa pinakandulo ng Chile, Argentina. Good morning! Alas 9 ng umaga. Sa mga naandyan naman sa London, alas 3, alas 2 ng hapon sa London. Good afternoon sa kanila. Kasama na riyan ang mga bansa ng gitnang silangan, Middle East. Yung mga naandyan sa Jordan, good afternoon. Mga naandyan sa Dubai, good afternoon. And of course, sa mga kapatid natin, mga kadugo, mga kapitbahay, dyan sa Asia, good evening. Maligayang pagbubuhay na muli sa people power ng EDSA. May mga mangilan-ilan pang mga natitira ngayon riyan sa monumento ng mga bayani ng EDSA People Power Revolution. And of course, sa Santa Rosa sa Laguna, merong katuwaang kasiyahang naganap the whole day today, Saturday. And of course, sa Baguio, ang pinakang masayang Parade of Flowers, yan ay gaganapin bukas Sunday. Samantalang nagkaroon ng mga competition kanina, maghapon dyan sa Baguio, kaakibat ito ng kanilang katuwaan. Malaking pagdiriwang sa Baguio City. Mamaya, ang detalye. Ang po nga bang lingkod, Furel Salvo po lamang mga kapitbahay. Naglilingkod sa ating mga kadugong mga Pilipino sa Luzon, Visayas, Mindanao, from Bicol to Manila, to the East Coast, sa Estados Unidos at sa Daigdig. And speaking of Daigdig mga kapitbahay, ang ating lagay ng panahon dyan sa Pinas, may mga manakanakang mga pagkulimlim ng mga kalangitan, may mga manakanakang mga pag-ulan. In fact, sa mga bahagi ng Visayas and Mindanao, ay may mga manakanakang mga pagkulimlim, mga pagbuhos ng ulan. Katunayan ay may mga pagbitak ng lupa na mga nagaganap sa ibang bahagi ng ating bansa riyan. Diyan sa Masbate ay merong lindol na naganap the other day na naging sanhi ng pagkabitak ng lupa riyan. Second time, nagkaroon ng awang ang ilang mga lupain diyan sa Masbate na kung saan ang ating mga nasa pamahalaan ay binibigyan ng babala
na pag-ingatang makalapit kayo sa mga awang na ito at baka magkaroon na muli na mga paglindol. Di ba pare ko? Good morning na lamang tayo riyan sa Murrieta, California. Good morning. Diyan alas 6:04 ng umaga. Diyan sa Murrieta sa kaibigan nating paring Rodmon. Pare Koy, ingat ka lamang riyan sabagat meron tayong anong tawag nila ayon sa National Weather Service ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na snowstorm diyan sa California. Yan ay simula sa kaitaasan ng Canada. Makakaapekto ito ng Washington, makakaapekto ng Oregon. In fact, nakakaapekto na sa kasalukuyan sa mga lugar na mga nabanggit natin, Washington, sa Oregon, sa Nevada, and then sa California, even to the extent of Arizona and then Utah. Unti-unti na rin inaabot ng sama ng panahon ng Colorado, ang Wyoming at saka ang Montana. Diyan sa Minnesota at saka Wisconsin at saka Michigan at saka New York upstate at saka Vermont at saka Maine and Massachusetts ay yaan ang mga lugar ngayon na tinatambakan ng snow. Tingnan ninyo itong mapa na ito. Yan mga kababayan, mga pare ko dyan, paring Rodmon. I don't know dyan sa Murrieta sa California kung meron tayong sama ng panahon na inaabot ngayon riyan. Gawa lang ito ang latest na report na tinanggap natin today until Monday at 7 o'clock in the evening, Eastern Time. Ito ayon sa National Weather Service, ang kanilang prediction ng pagdaloy ng snow sa snowstorm na ito na kasalukuyang nadarama diyan sa bahagi ng California. Meron tayong ilang mga voice clips na ipararating riyan mga pare ko, mga mare ko. Kayo mga naan dyan sa California, paring Rodmon, at saka yung bibisitahin dyan ni paring June D. T. Valencia, yung kanyang hacienda riyan sa Montana. Sa Montana ngayon, yung kanlurang bahagi ang inaabot ng snow, bagaman ang kabuuan ng Washington ay tinatambakan ng snow. Ayon sa report na mga natatanggap natin dito, from 6 to 12 inches ang ilang bahagi, up to 2 feet ang ilang bahagi diyan sa kanlurang bahagi ng ating Estados Unidos. Meaning to say, ang Washington, ang Oregon, ang Nevada, and of course ang California. Ang matinding snow ay inaabot ngayon diyan sa may hangganan ng California at saka ng Nevada, and of course Oregon at saka kanlurang bahagi ng Washington, and then ang kabuuan ng Idaho at saka ang kanlurang bahagi ng Montana at saka Wyoming, and then Colorado at saka New Mexico. Yan ang mga inaabot ngayon sa kasalukuyan ng mga pagbagsak, pagbuhos ng mga snow from 6 inches up sa mga lugar na yan. Marikong Jennifer Peria, good morning. Siguro nasa US din si Jennifer kasi sabi niya, good morning US. Sabi ni Jennifer Feria. Thank you very much. At yung mga naandyan natin sa YouTube, bago ko makaligtaan, may mga numbers na ako mga nakakita rito dyan sa YouTube. Thank you very much. Paki-subscribe na lamang ang ating YouTube channel dyan sa YouTube, mga kapitbahay. At salamat sa inyo na mga kaagapay na natin riyan. Of course, ito mga nandirito sa Facebook. Ito ang ating balwarte ng mga kaibigan natin sa ating FSL community. Pakinggan natin sandali. Fernando Diego Constantino, pare ko, good morning. Magandang umaga. From Illinois. Nako, pare ko. Meron ka bang wala. Mabuti na lamang wala pang snow ang Illinois.
Kaya lamang bantayan natin lamang dyan mga pare ko sa Illinois, etong kaibigan natin Fernando Diego Constantino, sabi niya happy viewing na lamang at saka happy listening mga katropa natin sa FSL. Good morning. Good morning sa you, brother, at sa lahat ng iyong mga family. God bless na lamang sa ating lahat. Sabi yan ng pare nating Fernando Diego Constantino. Si pare ko ay naandyan sa Illinois. Maganda pa pare ko ang lagay ng panahon natin, liban na lamang sa hangganan ng Wisconsin sa itaas ng Illinois ay inaalburuto ngayon ng snow. Kagaya ng Minnesota at saka ng Michigan. Rex Candido Payas, good morning. Good morning, pare ko. Maraming salamat sa pare natin sa Naga, si pareng Diego Cuner, dyan sa Naga City. Thank you! Gawin mo lang, pare ko, yung ginagawa mo. Basta malinis na kalsada ang daanan lamang natin sa ating proyekto na yan na pagpapayaman sa ating mga kababayang mga Bicolano. Malinis na daan. Parang Diego Cuner. Magaling itong pare ko Meron siyang isang proyekto riyan kung nais ninyong makiakibat, makisama, puntahan ninyo yung kanyang Facebook page. Naandyan lang lahat ng detalye sa page na pare nating Diego Cuner. Kaya lamang sabi ko na nga pare ko kailangang malinis na kalsada ang ating tahakin para marami tayong mahikayat na makisama sa napakagandang public service na ito. Diyan sa Japan, wala ako nakikita ritong sama ng panahon ng Japan. Si Leonor Kurata ang kaagapay natin riyan. Sabi niya, good morning o good evening na lamang, Fiorel. Sabi ni Leonor Kurata. Pakinggan natin sandali, kayong mga kaibigan natin. Meron, nga pala, si parin Jeffrey nga pala na andyan sa YouTube. Lumipat na siya ng bahay Dati kaagapay natin si paring Jeff Ray Espinazao, dito sa YouTube, sa Facebook. Ngayon nandoon na siya nakikiagapay sa atin sa YouTube. Sabi niya, good morning na lamang, Brother Fiorel, and have a good fun Saturday program. Shout out na lamang sa lahat ng mga kakampanya natin at mga kasama sa kilusan kontra China. Hindi kita nakakaligtaan, pare ko Alam mo naman na mahal ko itong issue na ito ng China. You know why? Nais ko lamang bigyan ng pahapyaw na pagpapaliwanag ito. May mga bumabanggit kasi sa atin sa mga messages. Sabi niya, Fiorel, mukhang sa mga araw-araw o kaya Saturday program mo, napag-iinitan mo lagi ang China. Yung salitang napag-iinitan, maybe true, maybe no, maybe wrong. Sa wakat yung katagang pinag-iinitan, wala kang makikita riyan. Kaya mabuti ko hindi, puro masama. Ang atin lamang ditong punto de vista, mga kababayan, yung ginagawa ng Chinese Communist Party, underlined in bold letters, Chinese Communist Party. Ang atin lamang na punto de vista rito is that yung ginagawa nitoong pamahalaan ng Chinese Communist Party sa mga Pilipino, particularly sa mga mangingisda natin riyan, at mismong mga kadugo natin sa loob ng bansa, yung kanilang mga galamay ng misinformation, disinformation, bullying, and many atrocities, kasama na riyan ang pugo. Yun ang ating hindi maisasantabi. Kaya tama itong samahan ng pare natin rito, Jeffrey Espinazao, kilusan kontra sa China. Na kailangan paigtingin natin yan sabagat kung pababayaan natin yan, yung kanilang salami, yung kanilang salami style na kapag ikaw ay napakurap ng mata, pag bukas mo ng mata mo, seconds time, wala na. Wala ka na.
sa kanilang target na posisyon. Puso ko sa bayan ko. Kaya yan ang ating laging ipinauunawa sa mga kababayan natin, mga kapitbahay. Kaya tayo nang gagalaiti riyan eh. Gawa ng kung matutupad yung sinabi ni Bongbong Marcos, not an inch of our territory will be lost under his administration. Kung matutupad yan, sasaludo ako riyan eh. Ang sisingilin ko na lamang sa kanya, yung hindi niya binayarang 4 na taon na buwis, sisingilin ko pa rin siya. At saka yung hindi niya pa naisusuli, na halos ay 5 bilyong dolyar na mga nasa account ng Swiss bank, sisingilin ko pa rin siya. Kahit na sinabi ng korte na pinapawalang sala na ang mga Marcos sa ill-gotten wealth, yun naman question na ikangay, magaling ba, tama ba yung desisyon na iyan? Juan, Saturday Line. Kaya tayo riyan, pare ko, di ba, kahit malayo tayo, paring Sok Friend de Merano, kahit tayo na andyan sa Glendale, California, ang puso, ang diwa at ang kalooban natin, sapagat ang dugong nananalaytay sa atin ay dugong Pilipino, nandoon pa rin sa mga kamag-anak natin na mga naiwanan sa Pilipinas, di ba? Glendale, second day na umuulan pero walang snow sa Glendale, California. Buenas ka, pare koy. Sa bagay, dito sa mapang pinakita ko kanina, ito, tingnan ninyo, may area sa California na walang snow. Tingnan ninyo yung dark side sa kanlurang bahagi ng California. Yung pinakang maitim na bahagi niyan, yan ang inaabot ng matinding snow. Yung ilang bahagi ay wala. So dyan sa Glendale, sa lugar ng pare nating Sok Friend de Merano, ay paulan-ulan lamang tikatik-tikatik. Leoren Elizabeth, maganda. Bagong pangalan natin ito si Miss Elizabeth Leoren. I don't know kung alin dito yung kanyang first name. Sabi niya, good evening po. Good evening, Beth, Elizabeth. Good evening, Miss Leoren. Sa palagay natin, good evening, Pilipinas siguro. Paki-share. Okay. Thank you very much, Beth. Sabi niya, share is done. Thank you. Maraming salamat. Kayong mga nandirito sa mga nabanggit kong mga lugar, pakinggan natin sandali itong lagay ng ating panahon. America, millions of Americans bracing for unprecedented winter storm. And we do begin with that sprawling winter storm slamming parts of the U.S. this morning. Right now, more than 60 million Americans are waking up under winter weather alerts from the West Coast all the way to New England. In parts of the upper Midwest, the snow plows are out in full force as drivers are asked to stay off the roads. And you can see why as we head into what officials are calling an unprecedented 3-day snow event. This is indeed going to be a historic storm. It's going to be a tough storm, especially for those in open country. The wind blows and it gets very, very tough, especially when you have a lot of heavy snow and very strong wind. Minnesota Governor Tim Walz issued emergency executive orders that allow state agencies to put equipment and personnel in place so they are ready to make rescues if needed. Forecasters say the storm could drop nearly 2 feet of snow on parts of southern Minnesota. The full forecast in just a moment, but let's begin with NBC News correspondent Nyla Charles in Minneapolis. And how are things looking out there right now? Governor of Minnesota has issued out emergency orders. Even the National Guard is here on standby, Joe, in case they need to rescue people who are stranded. This is what the mayors of the Twin Cities are saying. We are bracing for what is likely to be one of the largest snowstorms in Minnesota history. We expect it to have major impacts across the Twin Cities on every aspect of life, every aspect of city operations for the rest of this week. We are preparing for what will likely be
an historic snow event. We've got multiple departments and multiple jurisdictions, both Minneapolis and St. Paul, doing everything possible to make sure that we are prepared. Schools in the Twin Cities are shifting to e-learning for the rest of the week already. So, they're expecting a lot of snow. Thank you very much. Ang kumare natin si Margarita Villegas ay nandyan sa Toronto sa Canada. At sabi niya, it is snowing dito sa amin sa Toronto. No doubt, Maricoy, tingnan mo itong mapa na ito. Sa itaas ng Washington is Toronto. Kaya wala sa mapa natin ito, US map lamang ito. Kaya lamang yung Toronto talagang inaabot din niya. Yung napakinggan yung report, may kaugnayan dyan sa snow sa Minnesota. Sa Minnesota, ayon sa kanya, 2 pie, 2 feet. Asan ba? Yan, sabi ko na nga kanina, Minnesota, katabi ng Wyoming, ang mga ito ay inaabot din ng snow. And of course, sa kanlurang bahagi ng ating Estados Unidos, ang kabahagi nitong snow na ito. In fact, sabi rito sa Southern California, rare blizzard warning. Ang ipinalabas ng pamahalaan riyan sa Southern California. Yan ay kaugnay nitong patuloy na pagbuhos ng ulan at saka ng snow sa mga lugar na yan. Siguro ipaabot na rin natin ito para anong tawag niyan? Mapaghandaan ng mga kababayan natin diyan sa California. CBS News correspondent Carter Evans, good It's been morning. snowing since, I think about 2 a.m. And it looks like we've probably got about 8 inches or so here. And we're going to get a lot more because the snow is going to continue right through into tomorrow evening. So in some places at higher elevations, they're going to get snow measured in feet. In some places like 5 or 8 feet, that's in the real high elevations. We're around 3,500 feet, but they are expecting a couple of feet of snow here as well. We're also getting a dusting of snow as low as 1,000 feet above sea level. So that means the Hollywood Hills, the hills in Malibu, they're all getting snow today as well. And right behind me, you can't see it right now, but I assure you, Interstate 5 is right behind me. This is a major artery. It's been closed for hours. There is not a car in miles, and they just, the snow's coming down too fast right now to clear it. So that's the situation right now. As far as snow in LA, the last time this happened was in 1989, and it definitely snarled traffic. I mean, more than normal LA traffic. And we may or may not get that again today. From what I'm hearing from the folks down closer to sea level, right now they're seeing rain, but they are getting a dusting up in the Hollywood Hills. So this is going to continue on through the weekend, and then the storm moves off to the east, and then it's going to be your problem next week, and we can hopefully shake all this snow off. But the trouble's not going to be gone because all this snow is going to melt. It's not going to stay that cold. And there's concern that in the valleys below, there's going to be some flooding because all this runoff has to go somewhere. The good news is we can use it, and all of our reservoirs aren't necessarily full yet. So hopefully we'll get another good dose of water with this one. So that's it. Yan ang Southern California, mga kababayan, sa mga sandaling ito. Hindi lamang dyan sa Arizona, kagaya ng nabanggit ko kanina, ganun din ang kalagayan. Arizona. Winds will be light to start the day, but things are going to get windy in the afternoon. Peak wind gusts for us at 35 miles per hour here in the valley as the next storm system we're tracking starts to move in. This is going to bring rain and snow to Arizona late Saturday night into Sunday and drop temperatures pretty substantially, about 10 to 15 degrees cooler across the state on Sunday as the cold air with that storm settles in. Now, as far as the impacts go, we're expecting around 1/4 inch of rain in the valley. Key timing for this will be after 10 or 11 o'clock Saturday night and into the early morning hours on Sunday. Up north, the snow level will drop to around 3,500 feet or so, and we're expecting 6 to 12 inches above the 6,000 foot level, and that does include in the Flagstaff area. And then, of course, those winds picking up. We talked about those valley gusts near 35 miles per hour. Well, up north, gusts are
are going to be closer to 50. We may have some issues with blowing snow and low visibility again as this winter storm moves in Saturday night into Sunday. Winter weather alerts have been posted 5 p.m. Saturday till 5 p.m. on Sunday. But as I mentioned, really the key timing with this will be late Saturday night into early Sunday morning. And those impacts include travel conditions that are looking pretty hazardous, icy roads, blowing snow, and low visibility. All of that back at the forecast for these spots up north under the winter weather advisories and winter storm warnings this weekend. So here's how much snow we're expecting here. 6 to 12 inches in Flagstaff and Williams, 4 to 6 in Prescott, 3 to 5 in Payson, Heber, and Show Low, and about 4 to 6 inches in Pine Top Lakeside with this storm. Overnight temperatures tonight will be below that freezing point for all spots along the rim, northeast to the Four Corners. Prescott's going to freeze too, 30 degrees overnight there and a high of 55 tomorrow. So here's what it looks like. Phoenix Sky Harbor at 60 degrees on Sunday, more 60s next week, and another winter storm coming in with more rain and snow for Wednesday. Thank you, ABC News, Arizona. Napakinggan ninyo ang lagay ng paligiran. Yan ay mga nakukulapulan ng puting ginto. Diyan sa mga lugar natin, diyan sa kanlurang bahagi ng bansa. Sabi ng pare nating Willie Biasga, good morning. Take care na lamang, Manoy. Thank you. Maraming salamat. Snowing dito sa amin sa Toronto, sabi ni Margarita Villegas and Raul Villanada. Sabi na, good morning, Furel. At sa lahat ng mga community natin, it's hazy, cloudy morning here in Durham, North Carolina. Also, cooking nilagang saging. Sarap niyan, pare ko eh. Nilagang saging. Ano ito? Saba? Saba, pare ko ha. Nilagang saging at saka kape. Meron akong kape. Wala akong saging. Sayang malayo ka, pare ko eh. North Carolina ka eh. Layo eh. Walang oras yan. Kung ilolong driving natin. Kasing layo ni Bongbong Marcos sa pagdiriwang ng EDSA People Power. Ngayong araw na ito ng Sabado, naisahan kayo. Naisahan kayo, mga mariko, mga pariko. Sa kabila ng mga katagan ni Bongbong Marcos, ito'y sa kanyang webpage ito sa Facebook. Sabi niya, ito'y ngayong araw na ito ng Sabado. Kanyang post ito, alas 9:31 kaninang umaga, Sabado in the morning, Philippine time. Sabi niya, as we look back to a time in our history that divided the Filipino people, I am one with the nation in remembering those times of tribulation and how we came out of them united and stronger as a nation. Galing ng kanyang scriptwriter, Mariko. Magaling ang speechwriter ni Bongbong eh. Sabi niya, I once again offer my hand of reconciliation to those with different political persuasions to come together as one in forging a better society, one that will pursue progress and peace and a better life for all Filipinos. Sino ang sasalungat dito sa mga katagalan ito? Walang makakasalungat dito sapagat pag sinalungat mo ito, that means ikaw ay kontra sa progreso ng bayan. Kaya sabi ko nga, ang galing ng scriptwriter, ng speechwriter ni Bongbong Marcos eh. Ngayon, iba ho sa public speaking, iba ang salita. To be successful speech conveyor, kailangan yung salita mo is equivalent to the same accomplishment as stated in your speech. Para isang matagumpay kang mananalumpati, kailangan yung mga binitawan mong kataga ay may kaakibat na katotohanan, reality sa mga binigkas mong mga kataga. Ngayon, dito sa kanyang reconciliation na ito, antayin natin. Diyan natin ibabatay ang ating pakiramdam at diyan natin ibabatay ang ating desisyon at ang ating mga kilos
na dapat gawin. Sabi ko na nga kanina sa mga unang broadcast natin, if you see something, say something para manatiling buhay ang EDSA power revolution. Gawa ng itong mga katagal ni Mr. Marcos kung aalagatain mong maigi, para bang very nationalistic ang dating. Kaya bantayan natin yung bang mga kataga na yan ay may kaakibat na katotohanan. Diyan natin mababase ang kanyang pagkatao. Otherwise, para tayong Taal Volcano nito. Tayong mga nagmumurukulyo riyan at napapansin na ang salita ay iba sa gawa, para tayong Taal Volcano nito na hindi mapakali. Nakita naman ninyo bumulusok na bumuluwak na yung kanyang lava many times in the past. Ang pasyensya ng mga Pilipino ay parang Taal Volcano Habang nagmumurukolyo, kagaya ng mga nagaganap ngayon diyan na smog, ayon sa PHIVOX ito, there is an increase of sulfur dioxide emission from Taal Volcano. Ayon ito sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, binibigyan ng babala ang taong bayan kahapon araw ng Friday na bantayan sabagat patuloy ang pagbuga ng asupre. Patuloy ang pagbuga ng asupre ng Taal Volcano, and this is hazardous, mapanganib sa kalagayan ng mga kababayan natin, kalusugan nila. Parang Bongbong Marcos yan Kailangan bantayan nating maigi. Yung bang mga sinasabi niya ay pareho ng kanyang ginagawa. Ngayon, kung nagkakamali yung hindi nagkakatugma, yung kanyang mga sinasabi at saka yung kanyang mga ginagawa, parang Taal Volcano ang damdamin natin. Di ba? Nagmumurukolyo. Taal Volcano ngayon. Huwag kang hahara-hara yan. Baka bigla na lamang na bumulwak yan R.A. Silvestre ng UNTV. Pakinggan natin ang Muling report. naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOX ang localized na VAG o volcanic smog mula sa bayan ng Agoncillo at umabot hanggang sa Talisay, Batangas. Ayon kay Winchely Sevilla ng Taal Volcano Observatory, ang patuloy na pagbuga ng asupre o smog sa Taal Volcano ay sanhi ng magma sa mababaw na parte ng bulkan. Nitong Huwebes, umabot sa 2,305 tons per day ng average ang haze na mula sa Taal Volcano. Mayroon din pong tinatawag tayong localized na VAG na naobserbahan. Base na rin po sa may mga nag-report po kasi na medyo sumakit yung kanilang lalamunan. Umabot naman ang smog sa ilang bahagi tulad ng Agoncillo, Laurel, Talisay, Santa Teresita at Cuenca na nagdudulot ng iritasyon sa mata, balat, lalamunan at baga. Ayon sa PHIVOX, importante na maiwasan ang gas na malanghap ng mga residente sa paligid ng bulkan. So kung sakali man po makakaranas po tayo na ganito, siguro po uminom tayo ng tubig at hanggang maaari po iwasan po natin na malanghap yung hangin. Pwede po siguro nating proteksyon ng ating sarili sa paggamit po ng mga face mask. Nabalot din ng VAG ang kanluran at hilagang kanlurang bahagi ng Taal Caldera. Ayon sa kuha na video ni Dennis Aquino, nagdulot din ng pagkasira ng mga halaman at pananim ang nasabing volcanic smog. Paalala ng PHIVOX sa mga residente, ang volcanic smog ay isang uri ng pollution sa hangin na inilalabas ng bulkan at nakasasama sa kalusugan kung ito'y malalanghap. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Batangas, Ari Silvestre. Thank you, Aris. UNTV News. Maraming salamat. Yan ang sinasabi ko. Kaya yun ang ibigay nating babala kay BBM. Mga mare ko, mga pare ko. Paring Raul Villanada. Pare ko, 6 hours daw ang biyahe Galing dito sa amin sa Manhattan patungo ng North Carolina nga pala. Tama ka. Gawa ng pag ikaw nandoon sa katimugang bahagi, bali 8 oras yung naabot namin
Pero diyan, Carolina, katabi lamang halos ito ng Virginia at saka ng Washington. Tama ka, 6 na oras, 65 miles an hour, 70 miles an hour na biyahe papunta riyan. Raul Villanada, pare koy. Wala tayo rito noong panda, di ba? Panda sa Pilipinas, di ba? Yung ihahatid yung mga order mo. Wala eh. Ako'y naglalaway doon sa niluluto mo kasi riyang saba na saging eh. Meron akong kape. Ala akong saba. Yun ang ibigay natin babala, pare ko, kay BBM. Sabihin natin sa kanya, alam mo BBM, ang sarap pakinggan ng mga talumpati mo eh. Kaya lamang, para maging kapani-paniwala ang mga katagang binibitawan mo, ay salinan mo, sabayan mo ng katotohanan. Reconciliation. Bayaran mo na yung buwis, di ba? Ganon mga style natin eh. Pare ko, paano tayo magkakaroon ng reconciliation kung may utang ka sa akin? Di ba? Alangan man na pag kalimutan ko na lang yung utang na yan. Hindi ba, pare ko? Kaya nagkaroon tayo ng People Power Revolution 37 years ago, gawa ng mga utang na yan eh. Gawa ng 5 bilyong dolyar na yan sa mga Swiss accounts na nalalabi pa ayon sa PCGG ito. Ayon kay Raul Carranza. Di ba? Yun ang mga sinasabi natin eh. Kasi kung hindi, yung taong bayan parang Taal Volcano ito. Na naandyan hindi mapigil-pigil ang pagbuga ng sulfuric acid. Ang tawag ng Vivox smog. Kapag ikangay hindi na mapigilan yung galit, lilindol yan, kagaya ng naganap dyan sa Masbate. Ayon sa Vivox pa rin, at ito'y kumpirmado ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management ng Masbate, nagkaroon ng maraming mga pagbitak ng lupa diyan sa Masbate. Ang haba nito 6 na kilometro diyan sa Suba, sa Dimasalang, patungo sa Palanas diyan sa Masbate. Kaya sabi nitong Provincial Disaster Management na ito diyan sa Masbate, wag ho kayong lalapit doon sa bitak. Kasi baka matsyempohan na paglapit ninyo, bigyang yumanig at bumuka ng lalo. 6 na kilometro ang haba. Yan ay mga pagbitak ng lupa riyan sa Masbate na hindi lamang minsan na naganap. Noong 2003, nagkaroon din ng pagbitak, the same na area diyan sa Masbate. Yan ay mga hazards na dulot po yan ng mga paglindol, pagbiyak ng lupa, mga landslide, paglambot ng lupa, pagkasunog, and then tsunami. Ilan ito sa mga paalala na ipinaabot po ng Vivox, at diyan ay dapat paalaala rin natin sa administrasyon na huwag kayong hahara-hara riyan ng mga masasarap na mga kataga na walang kaakibat na kalutasan sa magitan ng maayos na paggawa. Ngayon, kung talagang masaya tayo, doon tayo sa Baguio ngayon. Gawa ng kahapon dyan sa Pilipinas, hindi kahapon, ngayon. Ano ba ngayon? Anong oras na? 10:17 na ng gabi. Ngayong araw na ito ng Sabado, dyan sa Baguio City, kaninang umaga from I think 10 o'clock in the morning, Saturday sa Baguio, ay sinimulan yung kanilang competition, cultural show competition, diyan sa malawak na lupain sa sentro ng Baguio City. Yan ay kaakibat ng Panagbinga Festival. Bukas, Sunday, magkakaroon ng Flower Festival. Ito'y parada ng, I understand, mahigit sa ilan? 38 ba o 83? I cannot remember anymore. Na mga karosa, mga floats na punong-puno ng mga bulaklak na galing mismo pinatubo, binuhay, itinanim
diyan sa Baguio at saka Mountain Province. Panagbenga Festival o kaya Flower Festival. So, ayan ay kakaiba dyan yung mga street dancing, mga pagsayaw sa mga kalsada na ginawa na kahapon o kanina, Sabado, kaninang umaga ng Sabado ng umaga, diyan sa Baguio, meron sila mga street dancings. Dito ay ginawa ng mga mananayaw na kung saan ay may mga suot na mga inspired ng mga bulaklak ng Mountain Province. And then of course, bukas Sunday, ang mabulaklak, masaya, at maligayang pagdaraos ng Flower Festival Parade. UNTV News, pakinggan natin sandali si Grace Flores. Merong siyang karagdagang pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito para naman sa katuwaan sa Baguio. Ito na ang pagkakataon na muli mong masilayan ang naggagandahang float na gawa sa bulaklak na isa sa highlight ng Panagbenga Festival 2023. 2 taon na hindi ito naisagawa dahil sa restriksyon dulot ng COVID-19 pandemic. Kaya naman tinitiyak ng mga organizers at maging ng mga participants na sulit ang makikita ng mga dadayo at manonood ng parada. 20 plus yung floats natin. We never made naman na sunod-sunod yung float kasi it will be very boring. As a float maker, ang hinahanda namin is yung venue, yung sasakyan, yung mga taong magtatrabaho. Para magawa ang isang big float, humigit kumulang 50,000 dosena o katumbas ng nasa 1 milyong petals ng iba't ibang klase ng bulaklak ang kinakailangan. Halos 30 tao ang nagtutulong-tulong para matapos ang isang float sa big category. Ilan sa mga bulaklak na ginamit ay Malaysian mums, chrysanthemums, rados, sunflower at marami pang iba na mula sa La Trinidad, Baguio at Tuba, Benguet. Habang sa linggo naman ang araw mismo ng flower parade. Magsisimula ito sa Panagbenga Park, diretso sa Session Road, patungong Harrison Road at magtatapos sa Melvin Jones. What we do is we inject street dancers and then some band and then drum and lyre in between ng ating mga floats. At kung paanong naggagandahan ngayon ang pamumulaklak ng mga pananim na bulaklak sa Baguio City, ganon din naman ang ekonomiya at kabuhayan ng mga dito umaasa. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Grace Dr. Lero Flores, humahataw. Thank you, UNTV Grace Flores. Maraming salamat. Naandyan siya sa Baguio City sa mga sandaling ito. Panagbenga. Ito pala ang ibig sabihin ito ay season of blooming. Ayan ang turo sa akin. Sabi ko, ano ba yung panagbenga? Ang ibig sabihin pala niyan, yan ay season of blooming. Yan ang ibig sabihin. Ngayon, yung logo niyaan, merong logo Gawa ng tinitingnan ko yung research work na ginawa natin. Yung panagbenga, pag ni-research mo yung panagbenga, meron kang makikita doon sa Wikipedia na logo. Yung logo na yan ang symbolic design. Kung ano ang kinakatawan nitong samahan, organisasyon o kaya kumpanya. Yan ay ginawa ni Tricia Tabangen, isang estudyante na lumahok doon sa competition ng logo designing para sa panagbenga. So yan ay sa kagalingan ng talino ni Tricia Tabangen. Noong 1996 naman, ang curator na si Ike Pikpikan ay siyang nagbigay ng panukala na maglunsad ng ganitong uri ng kapistahan at pangalanan na panagbenga. Panagbenga, a season of blooming, a time for flowering. Yun ang impression na nais na maikintal nitong curator na si Ike Pikpikan. That was in 1996.
So yun ang panagbinga. Yun ang pagdiriwang, yun ang katuwaan. Magkakaminsan tuloy naiisip ko ano kaya siguro napakaunlad ng Pilipinas kung ang mga kadugo nating mga Pilipino, mga naandyan sa Pinas, most especially, para mahikayat na bumalik sa Pilipinas yung mga umalis na, kagaya natin. Mahikayat na bumalik sa Pilipinas, most especially yung mga OFWs na bumalik ng Pilipinas. Matupad kaya ito? Paring Andre Yanga, sabi niya 37 years na pinatalsik ang pamilyang Marcos dahilan sa pang-aabuso sa kapangyarihan. Ngayon ay nakabalik na sa tulong ni Duterte at ng Smartmatic. Sabi nga ni Glenn Chong, Smartmatic, he knows what he did last summer. Sabi ni Andre Yanga ng Maryland dito sa USA. 37 years ago. People power. So kumbaga, pag-iisipan natin maigi, kung yung kayang pamamahala ng matanda na Ferdinand Marcos Sr., kahit na ipinairal ang martial law, kung ang pagpairal ng martial law at the time ay sinunod ang damdamin na makabayang tunay diyan sa Pilipinas, palagay ko walang people power revolution, di ba? Halimbawa, kung nagkaroon ng pananambang mga pagpatay ang komunistang China sa magitan ng kanilang military arm at civilian arm sa Pilipinas na kung tawagin New People's Army at ng Chinese Communist Party of the Philippines. Yun ang dahilan ni Mr. Marcos kaya ipinairal ang martial law. Kung halimbawa na iba ang kasaysayang naganap nang pinairal ni Marcos ang martial law, halimbawang talagang totoo na pinatupad niyang burahin sa bansa ang mga komunista at ipairal ang tunay na pag-unlad ng Pilipinas. Naging mayabong ang ekonomiya, naging magandang hinaharap, nabuhay at naging makatotohanan ang rising tiger of Asia. Palagay ko, walang people power, di ba? Wala. Kaya lamang hindi nagkataon, by design, inabuso yung kapangyarihan. Kaya nga ba't ngayon, sabi ko na nga, tingnan nating maigi, iba na tayong henerasyon ngayon. Kaming mga matatanda ay pawala na. Kayong mga nasa sa kasalukuyang henerasyon, nasa sa kamay ninyo ang pag-asa ng bayan, ang karangyaan, ang kahalagahan at importansya ng people power revolution. Alam kong marami sa inyo ngayon na hindi ipinanganak noong panahon na yan. 37 years ago, kung kayo'y 35, wala kayong alam. Especially kung ang mga revisionist ng kasaysayan natin ay pabayaan ninyo, mawawala ng tuluyan ang pangalan ng People Power Revolution. Kaya kung magkakaminsan na iisip natin, bakit kaya kasi may mga nanunungkulan dyan sa gobyerno ng mga BOBO? Marami. Sad to say. Mamaya pag-uusapan natin Pag-usapan natin mamaya sa ikalawang segment natin ang may kaugnayan dito sa mga European Union parliamentarians na pumunta dyan sa Pinas, umalis na Pag-usapan natin yan sapagkat sabi ko na nga, hindi magkakaroon ng attraction ang ICC, for example, International Criminal Court, at ng European Union, hindi magkaka-interest na pumunta sa Pilipinas upang tuligsahin lamang ang Pilipinas sa mga corruption at saka violation ng human rights. Bakit nagkakaganito? Sapagkat marami tayo mga nasa pamahalaan ng BOBO at mga mapagsamantala, mga rapists sa ekonomiya ng bansa.
Kaya magkakaminsan pag ako'y nakakabasa ng mga news, mga nagrereklamong mga kababayan natin, mga natives ng mga lupang sinakan nila na kinakamkam ng gobyerno o kaya kinukuha ng gobyerno sa kung ano-anong mga kadahilanan, magkakaminsan naiisip ko, bakit kaya ang gobyerno natin laban sa mga Pilipino? Di ba? Masakit, pare ko, di ba? Parang Andre Yanga, masakit eh. Bakit ang pamahalaan, hindi ba ang pamahalaan dapat ay for the Filipino, of the Filipino, and by the Filipino? For the people, of the people, and by the people, di ba? Dapat ganyan ang pamahalaan eh. Demokrasya tayo, hindi tayo Chinese Communist Party. Na for the party, of the party, and by the party. Dapat for the people eh. Kaya kagaya na lamang halimbawa nitong binuksan o kaya panukala at sinimula na talakay, probe ng Senado dito sa Bureau of Corrections sa panibago nilang issue. Kumbaga, ewan ko naman si Mr. Katapang, bakit pa wala sa timing eh. Meron tayong issue kay kay Banlag. Banlag. Kung sino man yung lintok na yan, dating pinuno ng Bucor. Meron tayong issue riyan pagkatapos magpapadala ka ng contingent doon sa Masungi Geo Reserve para bulabugin ang another issue. Ngayon tuloy ang sinasabi, gusto nilang kamkamin. Yung ipinagkaloob nung araw ni Secretary Lopez, nakasunduan doon sa isang samahan, foundation, na payabungin ang Masungi Geo Reserve dyan sa Tanay, sa Rizal. Ngayon lumalabas tuloy na parang nangangamkam ang Bureau of Corrections ng lupa riyan. Di ba? Masama eh. Kaya tuloy maiisip natin, ano ang gobyerno natin dyan sa Pinas? Yan ba ay anti-Pilipino? Maitatanong tuloy natin yan. Pakinggan niyo itong report na ito galing kay Jervis Manahan ng ABS-CBN, may kognay dito sa issue na ito. Nang sabi ng Bucor, meron silang mga titulo na humahawak mahigit 100 ektarya ng lupa pag-aari ng Bucor. Pakinggan natin. Isang linggo matapos bumisita ang mga opisyal ng Bureau of Corrections sa bahagi ng Masungi Geo Reserve sa Tanay Rizal, mga environmental defenders at ang Makabayan Block naman ang nagtungo doon. Gusto nilang makita ang lupain na planong tayuan ng pasilidad ng Bucor. Nanindigan sila na hindi ito dapat tayuan ng gusali o pabahay dahil mawawasak nito ang malaking bahagi ng Geo Reserve. Itong kalikasan natin, ito ay yaman na dapat ay ipamana natin sa mga susunod na henerasyon. Hindi pwedeng exploit natin yan just for the needs of a few people today, tapos wala na tayong ipapamana sa mga susunod. Nauna nang naghain ng parehong resolusyon si Senator Nancy Binay. Kapag natuloy ang plano ng Bucor, kasama umanong maaapektuhan ang ecotourism site sa loob nito. Kung magkaroon ng mga developments dito na hindi kinikilala yung ganong parang benefits na kukuha natin dito sa watershed, ay malamang babaha talaga. Iniimbitahan ngayon ng Masungi Foundation ang mga opisyal ng Bucor at ibang ahensya na bisitahin ang Geo Reserve upang makita nila kung gaano kayaman ang lupain na ngayoy tahanan na ng daan-daang species ng hayop at halaman na ang ilan sa Pilipinas lang makikita. Sa technical report ng mga dalubhasa mula sa National Museum of the Philippines, inirekomenda nilang ipagbawal ang pagtatayo ng anumang permanenteng istruktura sa protected area dahil posibleng maging sanhi ito ng sinkhole collapse. Sinabi din nilang dapat mas lawakan pa ang conservation, hindi lang sa Masungi, kundi sa buong Marikina watershed. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Kaya yun ang sinasabi ko, magkakaminsan pag may mga ganitong mga questionabling mga galawang gobyerno laban sa tao, na itatanong tuloy natin, ano ba ang gobyerno? Ito ba ay para sa tao, for the people, of the people, and by the people?
O ito for the dynasties of the dynasties and with the dynasties. Kaya nagkaroon tayo ng People Power Revolution 37 years ago dahilan dito sa mga ganitong mga aksyones na ito ng pamahalaan. Tingnan ninyo, noong 2019 itong Masungi GU Reserve na ito ay tumanggap ng international recognition dahilan sa sustainability, dahilan sa turismo, dahilan sa preservation ng mga natural resources diyan sa Masungi. In fact, yung World Tourism Organization nagbigay ng parangal sa kanila. Hindi pa ako nakapunta riyan pero maraming mga kamag-anak ko riyan ang nag-aanyaya sa atin. Sabi niya, Tiyo, pag ikaw ay umuwi rito at sina Tia Hilda sa Pilipinas, pasyal tayo doon sa Masungi. Sabagat iba't ibang uri ng mga hayop ang makikita mo riyan, almost rare. Hindi lamang yan, lalakarin natin yung malaking, anong tawag niyang, cobweb. Cobweb ang tawag niya, na man-made na ginawa raw doon sa ituktok ng Masungi, na napakalaki, na kung saan ay nagiging attraction sa mga turista. Hindi lamang yan, yung mga bato na nag-uuslian doon ay ginawa nila ng mga staircases, stairways to heaven. Kaya maganda, pinadalan ako ng mga litrato rito yun ay pinag-iinteresan ngayon ng Bureau of Correction. Wrong timing, pare koy. Oh, Mr. Bucor Chief, wrong timing Sana sinantabi mo muna itong ganitong issue Sabagat nahahati ang issue ni Percy Lapid. Hanggang ngayon wala pang solusyon. Anong nangyari na? Samantalang inabsuelto yung anak ni Mr. Rimulya sa kaso ng drug, immediately, isang buwan tapos yung issue, etong si Percy Lapid, pananambang ito, pagpatay ito Nanduro na yung mga taong mga involved. Wala pang hinuhuli. Sabi kasi ni Justice Secretary, kailangang sundin ang judicial system. Bakit? Meron bang ibang judicial system sa mga oligarchy at saka mga mayayaman at saka mga dynasties, mga politicians? Iba ba ang justice dito? Yan na itatanong natin. Sabagat itong pang-araw-araw na mga natatanggap nating mga balita dito mga kababayan, para bang napakaaga pa sa panahon ni Mr. Marcos na magkaroon na ng ganitong mga matitindi at karumal-dumal na mga issues. From a simplest thing to more complex things. Nakikita natin, wala pang santaon Noong June 30 lang siya nagsimula Wala pang santaon sandamakmak nito mga issues natin Sindikato na kasi ang gobyerno. Sabi ni paring Andre Yanga, ala ng hustisya sa Pilipinas, sabi niya. Masisisi ba natin itong mga kagaya ni pare natin dito, ni paring Andre? Kung ganyan ang impresyon na natatanim sa kanyang isip? And I'm sure, hindi lamang siya nag-iisa rito. Wala nang hustisya dyan sa Pilipinas. I am sure hindi siya nag-iisa sa ganitong kaisipan. Siya ba ay uusigin natin gawa sa kanyang kaisipan na ganyan? Sa kanyang pananaw sa Pilipinas? Tingnan na lamang ninyo ito. Very simple thing, Pakinggan ninyo mga kababayan ko. Alam nating lahat na ngayong araw na ito ng Sabado, Pebrero 25, is supposed to be a public holiday diyan sa Pilipinas. Gawa ng pag-obserba, pagpapahalaga sa damdamin ng milyong-milyong mga Pilipino, hindi lamang sa Luzon,
kasama ang Visayas at saka Mindanao, People Power Revolution. Yung bagay na yan ay hindi, bagaman ang publicity natin riyan, always Manila, always Manila, always Manila. But the reality is, yung People Power Revolution ay ginawa rin niyaan doon sa Cebu, doon sa Davao. Meaning to say, the entire Philippines, 37 years ago. In fact, ngayon, yan ay inobserbahan din. Sa Iloilo, sa Cebu, sa Davao, inobserbahan din ang people power. So everyone, lahat ng mga mamamayang Pilipino, umaasa na ang Pebrero 25 ay public holiday. Naisahan kayo ni Presidente Bongbong Marcos. Last minute, para itong mga midnight appointments, remember that? Yung mga salaula ng mga politiko. Bukas ay wala na siya sa pwesto, ngayong gabi naglagay siya ng katakot-takot na mga appointments. Ang tawag dyan, midnight appointment. Si Bongbong Marcos ay nagkaroon ng education sa kanyang tatay. Kaya, naisahan kayo na mga naandyan sa Pinas. Bakit? Everyone is expecting na ang Pebrero 25 public holiday. Few hours bago ang Biyernes, nagpalabas ng executive order ang Pangulo na ang public holiday ay Biyernes at working weekend ang Sabado. Executive order. Ngayon, sa isang matinong isip, magdududa ka pa ba na hindi politically motivated ang gawa ng presidente? Ikaw ba'y magdududa pa na hindi politika ang issue na ito? Pebrero 24 Special Non-Working Day. Proclamation 167. Pakinggan natin itong report na ito ni Jenny Dungong ng News 5 para maliwanag. Only in the Philippines, last-minute announcement. Hindi nakakatuwa, lalo na't biglaan. Paano ang sahod ngayong sarado ang bangko? Ilan lang yan sa mga himutok ng mga netizen matapos ideklara kagabi na special non-working day ngayon sa bansa. Pasado alas 6:30 na ng gabi nang i-anunsyo ng Malacanang na holiday ngayon para sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Imbis na bukas, February 25, inilipat ang holiday ngayong araw para raw sa tinatawag na holiday economics. Nilinaw rin na dahil holiday ngayong araw, regular working day na bukas. Hirit pa ng marami, holiday nga at walang pasok, hindi naman masusulit dahil wala nakapagplano ng maayos. Gaya na lang ni Teacher Helen. Dapat maaga pa in-announce na para yung mga gustong umuwi ng magbakasyon, nakapag-prepare na. Hindi yung late na announcement. Si Gina naman, nag-leave pa sa trabaho para magpa-renew ng rehistro ng kanyang sasakyan sa LTO. Pero dahil sa biglaang holiday, hindi na rin niya ito nagawa. Nabigla kasi 'di ba biglaan lang nag-announce nga eh. Ay sabi namin, paano bukas may mga transaction din. Laking inis din ng ilang susweldo dapat at magpapasahod ngayong araw. Apektado rin yung may mga transaksyon dapat sa bangko. Pero may ilang bangkong piniling magbukas kahit holiday para maserbisyuhan ang mga naapektuhang kliyente. Dismayado rin sa biglaang holiday announcement ang maraming negosyante. Dagdag gastos daw kasi ito sa kanila. Itong araw nito, may holiday pay. Some companies, if they cannot afford the holiday pay, they may call off work. No? Pero pag biglaan, wala choice. Panawagan nila sa pamahalaan, we need planning, no? Let's say for service, for delivery, for our workers, and give us more time to plan ahead. And after an announcement that would affect the next day, medyo tipid kami sa oras. I hope that the government can consider that. Ayon pa sa isang ekonomista, malaki ang epekto sa ekonomiya kapag hindi na plano ng maayos ang mga holiday. Weeks ahead or better kung months ahead
para nakaplano na rin lahat, di ba? Yung mga aktibidades, yung ready na yung mga handang-handa na yung mga negosyo, yung mga industriya, yung mga consumers, no? Pati yung general public, no? Lahat. Kasi nakaplano, yung ramdam na ramdam yan ng mga lalo na yung mga nasa business sector. Nagbabalita mula sa frontline. Jenny Dongon, News 5. Politically motivated. Yan daw ang rason sa biglaang pagdedeklara. Thank you. Politically motivated. Nakaplano ho yan eh. Mali yung, I don't know, siguro pagkukunwari na lang ito na sinabi nitong mga business owners natin, dapat ho nakaplano. Nakaplano talaga eh. Nakaplano yan, politically motivated. Bakit? Para maiwasan sapagkat may mga intelligence reports ang ating Armed Forces of the Philippines at ang PNP na baka dumagsa ang mga tao doon sa people power site sa EDSA. Kaya para maiwasan ito, bigla, kunyari bigla, pero nakaplano, bigla na inilabas ni BBM ang anunsyo oras bago mag-Biyernes na ang Biyernes ay public holiday. Sabado, back to work. Naisahan kayo, no? Pero ikangay kahit ganito ang aksyon ng gobyerno, yaan ay maibabalik natin dun sa tanong, ang gobyerno ba ng Pilipinas ay para sa tao, for the people, ng mga tao, of the people, and by the people? Yaan ang tanong. Napakaaga pa, wala pang 1 taon, sandamakmak na ang mga hokus-pokus na nagaganap. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating oras na sa ikalawang segment na tayo. Ikalawang oras ng ating Fun Saturday Live. 6 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi. 6 na minuto makalipas ang alas 10 ng umaga. Eastern Standard Time. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, Fun Saturday Live. Pag-usapan natin ngayon itong pagbisita ng European Union Parliamentarians diyan sa Pilipinas. Ang ating title ng ating program today, The Philippine Treatment of the EU Parliamentarians is Bad for the Philippines. And then people power. And let's have sex. Mamaya ang sex. Ngayon, itong parliamentarian muna pag-usapan natin. Kababayan ko, nais yung iparinig muna sa inyo, 3 mga voice clips ito. Pakinggan ninyong maigi itong mga voice clips na ito, and then mamaya, kung may maiaalay kayong mga opinion, mga karagdagan, let me hear that. Ito'y kaugnay nitong mga issues na ngayon ay nasa harapan natin. Kaya nga ba't sabi ko kanina, yung kaisipan ni paring Andre Yanga na wala ng hustisya sa bansa, sindikato na ang gobyerno. Maisisisi ba natin ito kay paring Andre o kaya sa iba pang may ganitong uri ng kaisipan? Kung mga nakikita natin sa ating paligid, para bagang ang pamahalaan ay hindi na for the people, hindi na of the people, hindi na by the people. Parang saan ba tayo? So pakinggan natin sandali.
Kagaya halimbawa nitong mga issues na ito na kung saan may mga opinyon, may mga palapalagay, kuro-kuro ang ilan sa mga sekta ng ating lipunan. For example, etong rejection, natatandaan ninyo bago dumating yung mga parliamentarians, pakinggan ninyo ang kataga, parliamentarians. Ito ay mga debatista. Ito ay mga nasa pagbalangkas ng mga alituntunin, mga batas ng European Union, parliamentarians. Kumbaga, ito ang lawmaking members ng European Union. Bago dumating sa Pilipinas, si Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag. Sabi niya, inire-reject niya etong issue na ito na isinasampal kay Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Ano ang opinyon ng ilan sa mga kababayan natin headed by no less than the head of the Presidential Commission on Good Government, Attorney Ruben Carranza. Ano ang kanyang pananaw sa rejection ni Marcos dito sa ICC? Pakinggan natin siya. It's not surprising because his positions have always been a mix of hypocrisy and ignorance. Hypocrisy because he actually, when he was a senator, signed the Senate resolution ratifying the treaty establishing the ICC. He said that it was important for human rights in the Philippines to join the ICC, and so he signed the resolution as a senator. That he now claims that doing that is supposedly infringement on the Philippine sovereignty and is bowing to imperialism shows that he does not seem to remember what he did in the past, which is, of course, a very Marcosian thing. But also ignorance, because this is not about jurisdiction. Of course, he's not a lawyer, but he has many lawyers in his employ, and he can always ask them to make that distinction between jurisdiction, which is what the crimes are that are covered by the ICC, and the ICC has jurisdiction over those crimes, and what is complementarity or admissibility, whether the ICC can investigate crimes against humanity committed in the Philippines in the drug war. Those are two different things. He should ask his lawyers to help him out and understand them. Yan si Attorney Ruben Carranza, isa sa mga pangunahing personalities sa Presidential Commission on Good Government. Ang issue, ang outright rejection ni Bongbong Marcos dito sa issue ng ICC, International Criminal Court. Pakinggan naman natin kung ang pahapyaw na naganap sa usapan between the Philippine senators at saka mga kinatawan parliamentarians ng European Union. Merong report dito si anong pangalan nito? From Elmer Santos. Pakinggan natin ang kanyang report. May kaugnay dito sa hindi maganda na usapan sa pagitan ng dalawang panig. 6 members of the European Parliament arrived early at the Philippine Senate to meet with their Filipino counterparts. Senate Committee on Justice and Human Rights Chairman Francis Tolentino presided. An hour later, Senator and former Philippine National Police Chief Bato de la Rosa left the meeting and went straight to the hearing on Marawi rehabilitation. The discussion was so intense that I cannot leave. I have to defend our sovereignty. De la Rosa says a Spanish lawmaker questioned the proposed resolution seeking to defend former President Rodrigo Duterte from the International Criminal Court's drug war probe. Nag-react siya, medyo tumaas yung boses niya. That is too much of tinkering with our internal affairs. Who is he to question that move by Senator Jingo Estrada? But Tolentino clarified the foreign lawmaker only had to raise his voice for the sake of the interpreter. In a joint press conference, Tolentino and the European delegation called the discussion fruitful and constructive. In the end, they still had different opinions about the ICC's investigation on the Philippines.
Hinihingi natin yung kanilang respeto sa ginagawa ng ating bansa at pamunuan bilang isang sovereign state. So hindi tayo kabilang sa ICC, ginagalang nila yon at nagkaroon man ng dialogue na hindi naman mainita na ipaliwanag natin yung ating posisyon. We see right now prosecution starting, but being rather slow with at least 6,000 people killed in the war on drugs, only 20 cases filed and 3 people convicted. We, as the European Union, are member of the Rome Statute. We support the ICC, and we see this as a potential to support the investigations into the killings. Amor Santos, CNN Philippines. Thank you so much, Amar Santos. Maraming salamat. And finally, pakinggan natin itong isang report pa rin. Pakinggan ninyo, ito'y galing naman ito sa reaction ng ating mga kababayan. Especially yung mga nasa sagasaan. Take a listen. It's a sad thing no na until especially karon sa in the reign of President Bongbong na it's so early in his reign, we have already documented at least 15 cases of political killings and 100 cases of illegal arrest and without warrant. There are additional 30 arrests and detention of activists and other persons due to their political beliefs. Here in Central Visayas, na at least 105 political prisoners, and 6 of those are in Cebu and 13 in Bohol. The rest are in Negros Oriental. This is sad because we are supposed to be already in a democracy, and yet our mechanisms, the remedies that are provided by our constitution are conveniently dismissed by those in power, including the police enforcers, when they harass and detain. And in the case of Armand Dayoha and Dayan Gumanaw, tortured while in incommunicado detention from January 10 this year until January 16. So even though these cases are also ongoing, we are seeing the assertion of our rights by not only by the victims but also by others who have voted for him during the past election. Yan ay pahayag po ng isa sa mga leader ng Karapatan Central Visaya Group. Tagapagsalita na si Dennis Abarientos, kaugnay ng ayon sa kanya, napakaagang pang-aabuso ng kasalukuyang administrasyon doon sa mga tao na sumasalungat sa pamamalakad ng pamahalaan. 3 mga voice clips po ito na ipinarinig ko sa inyo. Yung pahayag ni Miss Attorney Ruben Carranza, palagay ko maliwanag na sa inyo ang kanyang ginawang pagpapaliwanag. Expected na si Mr. Marcos ay ibabasura ang anumang issue na pagpursige na imbestagahang matino at maigi ang criminalities done by the past administration sa implementasyon ng drug war. Sabi nga ng ibang mga nagmamasid, bahagi ito ng kasunduan para manatili sa pwesto si Mr. Marcos sabagat ang clout ni Duterte, kaagapay ang kanyang anak, Vice Presidente, ay nagsisilbing itak. Nagsisilbing itak na nakabitin sa ulo ni Marcos. Kumbaga, nag-aantay lamang na maalis sa pwesto si Mr. Marcos sabagat nakahanda na ang kanyang anak, Sara Duterte, na pumalit sa pwesto. Issue number 1. Issue number 2. Etong ginawa ni Ronald Bato de la Rosa. Inaway nito yung
delegado ng European Union Parliamentarian Group doon sa Senado. Kaya hindi magkanda-ugaga si Mr. Tolentino na magpaliwanag na kaya lang naman tumaas ang boses noong Espanyol gawa ng yung interpreter sa ingay doon sa loob ng hall. Hindi maapakinggan. Ang sinasabi ng Espanyol sa wikang Kastila ng Galaiti si Ronald Bato de la Rosa. Siguro B.O.B.O. B.O.B.O. Tingnan ninyo mga kababayan, etong delegasyon ng European Parliamentarians, European Union Parliamentarians. Pakinggan ninyo ito. Subcommittee on Human Rights visiting the Philippines, delegation headed by Hannah Newman, Richard Kraknecki o Zarnecki, Isabel Willer Lima, ito yun. At saka bale, 1, 2, 3, 5 plus ilang mga ambassadors ng European Union to the Philippines, yun ang panig ng European Union Parliamentarians. Sa Pilipinas, pakinggan ninyo ang mga iniharap ng Senado, ng Kongreso, dito sa mga batikan na mga kinatawan ng European Union. Ang iniharap dito, headed by Senator Francis Tolentino. Hindi siya makakapalag sapagat siya ang Senate Committee on Justice and Human Rights na dapat talagang humarap dito. Sino ang kanyang mga kasama? Mga kababayan ko, hindi ko minamaliit itong mga tao na ito. Pero para sa akin, ito ay pagkutya, pagdusta sa pinili na delegasyon ng isang organisasyong pandaigdig, European Union, na pumunta ng Pilipinas for a very important issue. Paliliwanag ko sa inyo mamaya kung bakit. Ang mga iniharap dito, ang mga miyembro nitong Senate Committee na ito on Justice ay sina Sani Angara na Vice Chair, wala roon, Mark Villar, Francis Escudero, dapat sana'y nandoon, wala roon, Reza Hontiveros, hindi kasama roon. Sino ang mga nandoon? Si Bongo pa pala. Sino ang mga nandoon? Bato de la Rosa, Robin Padilla, J.V. Ejercito. Kung ako ang delegado ng European Union, anong impression makikita ko sa harapan ko ngayon? Ito ba mga senador ng Pilipinas? Ito ba ang senador ng mga Pilipinas? Na sa tingin ko ay mga BOBO. Di natin minamaliit itong mga tao na ito, mga kababayan. Pero considering na yung bisita ng Pilipinas nandiyan para manaliksik ng tunay na mga pangyayari, ang kaharap nito, Bato de la Rosa. Hindi ko minamaliit. Anong sabi nga pala ni Bato? I thought he was already interfering with the work of our senators. That is why I told him, Your Honor, if you know your history, we were conquered, ruled, and enslaved by the Spaniards for more than 30 years. And now that we have gained our freedom, we expect other countries to respect our sovereignty. Kung ako'y maninindig ang balahibo ko rito, kung ako si Bato, nababanggit ako ng sovereignty. Sovereignty. Unang-una, wala sa issue ng sovereignty ang pinunta nitong mga delegado na ito na galing sa European Union. Walang issue ang sovereignty rito. Ikalawa, kung talagang ay pagdidiinan ni Bato ang issue ng sovereignty, asan siya sa mga issue ng China?
Sa pambubuli sa Pilipinas, sovereignty ang issue riyan. Sa pagnanakaw ng mga isda sa karagatan ng Pilipinas, sa exclusive economic zone, sovereignty ang pinag-uusapan riyan. Asan ito? Si Bato de la Rosa, sovereignty ka. BOBO. Robin Padilla, walang imik. Hindi siya makapagsalita eh. Baka hindi niya alam ang issue eh. Kung alam niyo man, baka hindi niya alam kung paano sasalungatin yung issue eh. Mantakay mo, kung ikaw ay delegado ng European Union, kinabibilangan ng ilang dosenang bansa ng daigdig, may kontrol sa ekonomiya ng daigdig. Pumunta ka sa Pilipinas sa isang mahalagang misyon, ang ihaharap sa iyo si Bato de la Rosa, si Robin Padilla. Hindi alam nitong mga delegado na ito na itong mga ito ay ganito pala. Ang kanilang kinakatawan ay hindi sila, hindi ang Senado, kundi ang bansang Pilipinas. Kagaya na lamang nitong ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo na ito. House Bill Resolution 780. Idinedepensa nito si Rodrigo Duterte. Kung ito ay maipasa, ito ay reflection ng buong mga mamamayang Pilipino, the 113 million Filipinos. Sabagat ang batas ay state, bansa ang kinakatawan. Anong mukha meron tayo ngayon? Alam ng European Union, especially nitong mga parliamentarians na ito, bago yan pumunta ng Pilipinas, nanaliksik yan sa issue, nanaliksik sa mga Pilipino. Sa magitan ng paggamit ng mga intelligence reports at iba't iba pa mga sources ng information. Anong impression ang bit-bit ng mga ito bago pumunta ng Pilipinas? Hostile ang kanilang pakiramdam. Dapat sana pagdating ng Pilipinas, mabago ang initial impression na ito. Hindi. Reinforced ng mga kinatawan ng Pilipinas ang iniharap sa kanila, nagbigay pa ng karagdagang mga issues laban sa Pilipinas, itong mga kinatawan na ito na iniharap sa kanila. Matakay mo, Robin Padilla, Bato de la Rosa, ano ang utak nitong mga parliamentarians na ito? Kaya pala nagkakawindang-windang ang Pilipinas. Ito ang mga mambabatas eh. May isang kalbo, may isang cultural fashion dealer. Di tayo nang nagmamaliit, mga kababayan. Binabase natin ang ating mga sinasabi sa mga nakikita natin at mga aksyones nila. Bakit mahalaga? Etong sana kung pinag-aralang maigi ng pamahalaang Pilipinas, headed by Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kung pinag-aralan nilang maigi ang dahilan kung bakit ang European Union, hindi ang International Criminal Court. Mga kababayan, remember this. Ang delegasyon na ito ay walang kaugnayan sa International Criminal Court. Dapat ay iliwanagin natin yan. Ang delegasyon na ito ay galing sa European Union. Bakit issue ng human rights ang pinag-uusapan? Sabagat yun ang pillar, ang bantayog na kinatatayuan ng organisasyon na ito. Mamaya pag-uusapan natin yan. Kaya nga ba't sabi ko, dapat sana kung si Bongbong Marcos ay mayroong malawak na kaalaman sa liderato, sa leadership
upang ang Pilipinas ay tumahak ng tamang landas, upang ang kanyang mga sinasabi ay kaakibat ng mga aksyon na kanyang ginagawa. Sa ngayon, ito ang direksyon ng kanyang sinasabi. Napakagandang pakinggan. Ito naman ang kanyang ginagawa. Ito ang direksyon na kanyang mga binibitawang salita. Ito ang kanyang ginagawa. Current example, itong European Union. Tandaan ninyo noong Disyembre, pumunta siya sa Europe. Nanawagan siya dito mismo sa mga kasapi na ito ng European Union. Nanawagan siya sa mga leader ng European Union countries. Tulungan mo kami ang Pilipinas, sabagat merong kaming grand plan for economic advancement ng bansa, kaya kailangan namin ang kooperasyon ng European Union Free Trade Zone. Kalakalan ng malaya sa pagitan ng mga bansa na ito ng European Union at ng Pilipinas. Anong ibig sabihin? Mga produkto ng Pilipinas, ibibenta namin sa mga miyembro na ito ng European Union, kayo na mga miyembro. Ibibenta namin ang mga produkto namin sa inyo. In return, amin din kukunin ang mga produkto ninyo, ibibenta namin sa aming mga mamamayan. We have 113 million Filipinos in the country. A rich ground for business. Disyembre 2022, Ferdinand Marcos Jr. sa European Union Community. Nananawagan siya. Free trade agreement, permahanan ninyo. Ngayon, ito pong European Union, Parliamentarians, the law-making body, kinatawan ng mga bumabalangkas ng batas sa European Union, pumunta ng Pilipinas. Ano ang sumalubong sa kanila? Gloria Macapagal-Arroyo, may batas na nais ilusot sa Kongreso. Resolution number 780. Walang kaduda-duda, sinusuportahan namin si Rodrigo Duterte. Remarkable accomplishments brought about by his relentless campaign against illegal drugs. A resolution in defense of former President Rodrigo Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, against investigation or prosecution by the International Criminal Court. Yan ang isinampal dito sa, tandaan ninyo, European Union. Hindi ito ICC, European Union. Yun ang kanilang unang isinampal. Ikalawa, napakaganda na sanang pagkakataon na maipaliwanag ng Pilipinas through our senators, Committee on Justice and Human Rights, na ang Pilipinas ay hindi kagaya ng mga naririnig ng European Union na mga balasubas tayo, mga violators tayo ng human rights, etc., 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 etc. Dapat pagkakataon na ng gobyernong Pilipinas na mapabulaanan ito sa magitan ng cordial exchange of ideas and information. Hindi bumanat na si Kalbo. Ronald Bato de la Rosa. You remember us. You colonize the country. Matakan mo yan. Saan ka nakakita niyan? Anong pakialam noong mama na yun sa colonization ng mga Espanyol sa Pilipinas? Nandoon yun. Gusto nilang malaman totoo ba o hindi itong mga violations na ito ng human rights? Winasa ni Bato de la Rosa ang tsansa ng Pilipinas na ikonsidera ang bansa doon sa hinihingi ni Marcos na trade agreements between the EU
and the Philippines. Wala na! Pagkatapos, ito namang chairman, ito namang magiting na chairman natin, Francis Tolentino. Tapos na yung usapan. Nagkaroon na ng balasubasan na balitaktakan doon sa closed-door conference between the senators and the delegations of the European Union Parliamentarians. Tapos na. Press conference na. Humarap na sa media si Hannah Newman at saka Senator Francis Tolentino. Nagsalita na si Hannah Newman. Sabi niya, ganito, ganyan, bla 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 bla. Nagsalita naman si Francis Tolentino. Tingnan ninyo ito. Pati ba si Mr. Tolentino, BO na rin? Nahawa? Bakit ko sinabi? Press conference. Nasa teritoryo ng Pilipinas yung press conference ginawa. Tayo ang host country. Ang Pilipinas ay kilalang hospitable Filipinos. Magaling tayo, mapagparaya tayo, magaling tayong tumanggap ng mga bisita. Press conference. Pagkatapos magsalita ni Miss Hannah Newman, nagsalita si Tolentino. Mga kababayan ko, alam ninyo, bla bla, na Nagalog ang lintik. Sa harapan ni Newman, dapat kung nanagalog ka, baka gusto mo ring ipakita ang nationalism ni Mr. Francis Tolentino, dapat may interpreter kang nandoon sa tabi. Sabagat anong alam nitong si Hannah Newman, anong alam nitong mga delegado ng European Union Parliamentarians na makaintindi ng Tagalog? Nanagalog ang lintek, Francis Tolentino. Walang salin sa English. Kaya nakanganga. Yung mga delegado ng European Union Parliamentarians, nakanganga. Ano bang pinagsasabi nitong chairman na ito? Di namin alam, minumura na ba kami? Isang napakalaking pagdusta sa isang bisita itong ginawa ni Mr. Francis Tolentino. At saka muna nagalog siya roon. Kaharap yan yung mga delegado ng Parliamentarians ng European Union. December 2022, humingi ng tulong si Marcos na buksan ang mga trade agreements between the European Union countries and the Philippines. Kagaya ng sinabi ko kanina, etong mga parliamentarians na ito na pumunta ng Pilipinas, hindi po sila nandoon para ikatawan representing the International Criminal Court. Wala po. Nandoon po sila sabagat sila'y miyembro kinatawan ng European Union. Bakit ko sinabi na winasak ng Pilipinas? Dahilan sa mga BO na mga leader na humarap dito, ang tsansa ng Pilipinas na mapaunlakan ang bansa, na buksan ang pintuan ng European Union sa mga negosyo na pinakikiusap ni Bongbong Marcos na ipagkaloob sa pagitan ng Pilipinas at ng European Union. Sinayang ni Marcos yung kanyang intelihensya dito sa pinagpaguran niya bago pa man siya napunta bilang presidente ng Pilipinas. Pinagsikapan niya na pagandahin ang imahen ng kanyang apelyido, ng kanyang pamilya. In fact, no less than the Cambridge Analytica ang trumabaho upang magkaroon sila ng rebranding ng kanilang image. Natatandaan ninyo yung sinabi ng isang whistleblower na miyembro dati ng Cambridge Analytica na si Brittany Kasher.
Sabi niya, trinabaho po namin ang rebranding ng pangalan ng mga Marcoses, Cambridge Analytica. Ito'y nagpapakita lamang ng pruweba na si Mr. Marcos, even before he was running for the vice presidency, very conscious na siya. Naalala niyo, siya mismo ang may sabi. Kaya ako tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, not for the Filipino people, but for the name, for the sake of my family. Baguhin ang impression ng kanyang pamilya. Hindi ang maglingkod sa mga mamamayang Pilipino. Siya mismo may kataganyan, hindi tayo. Siya mismo may sabi niyan eh. Kaya dito makikita ninyo na may focus ang presidente na alagaan ang kanyang pangalan. Natatandaan ninyo, nung siya'y tumakbo bilang presidente, sandamakmak ang kanyang mga trolls na ngayon ay bumabanat sa kanya sapagkat ngayon minamantin niya lamang yung ilan sa mga trolls na ito, daan-daang mga trolls, libu-libong mga trolls na kanyang kinalap upang pagandahin ang brand ng kanilang mga pangalan sa kanyang pagtakbo bilang presidente, and even long way before nang matalo siya bilang vice-presidente, nangampanya na ang kanyang mga trolls. Ngayon na presidente na siya, estapuera yung iba. Kaya makikita ninyo, sandamakmak riyan ang bumabanat. Hindi lamang siya madiretso ang tinitira yung kanyang may bahay, si Liza Araneta Marcos. Yan ay loophole ng plano niyang propaganda. Ang kanya kasing pinanandalan, sinasandigan, yung asawa nitong si, anong pangalan noon? Yung artistang, ayokong sabihin yung, yung parang banlag, Paul Soriano, asawa ni Tony Gonzaga. Bakit lagi niyang kasama saan man siya pumunta? Pumunta ng China, kasama ito. Pumunta ng Europe, kasama siya. Pumunta roon sa Switzerland, kasama siya. Pumunta ng Japan, kasama siya. Bakit? Sabagat ito ay tinitingnan niya na expert filmmaker. Gumagawa ng pelikula. Director, filmmaker. So sumasandal siya rito sa kanyang mga propaganda materials. Kaya dito makikita ninyo, talagang ang kanyang propaganda ay intact. Ang kanyang media, ang kanyang mga trolls, mga loyals, nandyan sa kanya. Propaganda. Kaya lamang dito sa issue na ito ng Parliamentarians ng European Union, bumagsak ang imahe ng Pilipinas. Now, bakit? Bakit ang European Union ay pumunta ng Pilipinas? Ang issue na kanilang idinalaw sa Pilipinas, one, upang tingnan ang katotohanan, saliksikin ang katotohanan sa likod ng mga pagbibintang ng human rights violations ng International Criminal Court at ng mga oposisyon sa Pilipinas. Manaliksik, ano ba talaga ang katotohanan dito sa mga binibintang sa administrasyon na human rights violations from the time of Duterte up to now. Pero bakit? European Union ito eh. Mga negosyo ang kanilang tinatalakay dito eh. Ang kanilang talagang prioridad, negosyo. Anong kaugnayan ng human rights violation? Kung sasaliksikin nating maigi, mga kababayan, ang talagang foundation nitong European Union, mauunawaan natin kung bakit issue ng human rights ang sentro ng pagbisita ng mga ito sa Pilipinas. Sabi ko na nga, tandaan ninyo, December, nanawagan si BBM ng tulong sa European Union para maging open ang kalakalan sa pagitan ng mga bansa ng European Union at saka ng Pilipinas.
So ang European Union nagpadala ng kinatawan sa Pilipinas. Ito ay parliamentarians. Sila ang bumabalangkas ng mga batas. Parliamentarians ng European Union. Nakasalalay sa kanilang kamay kung pepermahan ang anumang kasunduan sa pagitan ng European Union at ng alinmang bansa, including the Philippines. Kung tatanggapin ba ang free trade agreements o hindi. Parliamentarians pumunta ng Pilipinas. Sinalubong ni Batu de la Rosa, ni Robin Padilla, ni Mr. Tolentino. Kung titingnan ninyo ang artikulo ng European Union, mga kababayan, ang kanilang organisasyon, although dealing with businesses, with industries, with economics, ang pillars nila o kaya haligi nila ay nakabase sa promotion, protection of human rights, of democracy, and the rule of law. Sa madalit sabi, bago tanggapin ng isang bansa na kagaya ng Pilipinas, kailangan malaman muna nila, totoo ba ang bintang at ang kaso na nakasangat sa International Criminal Court na ang Pilipinas ay lumabag ng katakot-takot sa human rights. Lumabag ng katakot-takot sa mga karapatan sa ilalim ng demokratikong gobyerno. Lumabag ba ang Pilipinas sa mga batas, rule of law ng saligan na batas ng Pilipinas? Yun ang dahilan kaya sila nasa Pilipinas, not because of the International Criminal Court, but because of the desire of the Philippines to be one under the umbrella of the European Union in dealings with businesses, trades, and economics. Yun ang dahilan. Ngayon, ang hinarap nila si Batu de la Rosa, si Robin Padilla, binastos pa ng chairman, Mr. Tolentino. Ano ang report na dadalhin nito doon sa European Union sa pag-uwi nila ngayon? Article number 2 ng European Union. The European Union's founding values are human dignity, freedom, democracy, equality, the rule of law, and respect for human rights, including the rights of persons. Sa madalit sabi, gusto mong makipag-negosyo sa amin, ang hanap buhay, sekundaryo yan eh. Anyway, what we can get from you, if we cannot get from you this, we will get it from another country. Libre kami. Malakas ang European Union. Worldwide ang clout ng European Union. That is the reason why Bongbong Marcos in December of 2022 approached the United European Union for trade agreements. Kaya nagpadala sa Pilipinas ng kinatawan secretariat, law-making body ng European Union. In its relations with the wider world, sabi ng artikulo ito ng European Union, the EU contributes to the eradication of poverty and the protection of human rights. Tandaan niyo ulit, protection of human rights, especially and particularly the rights of children. Artikulo 2, ngayon naman Artikulo 3, puro human rights ang kanilang haligi sa anumang dealings nila sa daigdig, kagaya ng ipinakikiusap ni Bongbong Marcos na trade agreement
with the European Union. Article 6, European Union pa rin. Although the Charter of Fundamental Rights of the European Union only explicitly refers to the implementation of Union law. Again, pakinggan ninyo. Convention of Human Rights. Kailangan pasado kayo diyan sa convention na yan ng human rights. Kaharap ninyo si Bato. No! Do you remember? 300 years ago, you occupied my country and you talk to me about sovereignty. B-O-B-O. Ibinasura nito ang tsansa ng Pilipinas dito sa pagdalaw ng mga kinatawan Parliamentarians ng European Union. Matakay mo? Anong impression? Huwag na magsalita, ha? Huwag na magsalita yung mga miyembro ng European Union. Tingnan na lang nila yung mga kaharap nila. Bato de la Rosa. Buti wala si Bongo eh. Bato de la Rosa. Robin Padilla. Tapos si Tolentino ngingiti-ngiti. Wala naman dapat ngitian. Pagkatapos presko na nagalog pa na walang interpreter. Hindi ba malaking pagbastos ito sa mga kinatawan ng parliamentarians ng European Union? Kayo na ang magsalita. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Well, mga kababayan ko, masaklap, di ba? Tayo nga, sabi ko sa inyo, ito pong mga sinasabi natin dito, wala tayong personal na masamang tinapay dito eh. Walang personalan. Issue lamang ang pag-uusapan. Wala tayong mga kaalaman sa kanilang mga personal na aktibidades. Ang ating pinag-uusapan dito for the people, of the people, and by the people. Nakakahiya talaga, pare ko. Andre Yanga. Nakakahiya, sabi niya. Fen Camases, thank you very much. Maraming salamat, paring Rodi Santos. Good morning. Thank you. Maraming salamat. Baka siya ang bagong troll ng mga bagong presidente ng mga troll, sabi ni Yanga. Andre Yanga. Maraming salamat mga pare ko. Salamat sa mga reactions din ninyo riyan. Mga kumare at saka mga kumpare. Sabi ni J.F. Robles Villadiego, Philippine lawmakers daw, they are bunch of shames to the world. Sabi ni J.F. Robles Villadiego. I'm watching, sir. Sabi ni Kick Mendoza. Thank you, sir. Maraming salamat, Mr. Mendoza. Maraming salamat po. Bastos yung mga senador, marunong namang mag-English, abay na Nagalog. Tama. Mga B.O.B.O. Sabi ni Andre Yanga. Sooner or later, ma-isolate ang Pilipinas sa kagagawa nitong mga bubo na mga mambabatas natin. At sabi ni J.F. Robles Villadiego, issue number 1 is right. It is true. I am watching, sabi ni Atinens, ang aking kapatid. Nena Salvo Mordeno, thank you very much. Good Saturday morning to you, sabi ni J.F. Robles Villadiego, maraming salamat. De Vera Mondala Leo de Lope, good morning, Furel. Well, sabi ko na nga kanina, parang Andre, thank you so much sa mga feedbacks. Ala ng hustisya raw sa Pilipinas Ito'y, sabi ko nga kanina, masisisi ba natin si Andre kung ganyan ang kanyang impression? It is for our government officials to disprove, pabulaanan, pasinungalingan, itong mga ipinababato sa inyo na mga damdamin ng ating mga kababayan. Kaya lamang, sabi ko na nga kanina, ito lamang na sinabi nitong kaibigan natin dito,
nakapaninindig ng balahibo ito eh. Akala ko hindi nangyayari ito ngayon eh. Although subject for verification, pero itong sinabi dito na ni Dennis Barrientos ng Karapatan Central Visayas, ito'y dapat imbestigahang maigi. Totoo ba ito o hindi? Pakinggan natin ulit para mas maliwanagan It's dun a sa sad mga thing, no, nagbukas na lamang. until especially karon sa in the reign of President Bongbong, na it's so early in his reign, we have already documented at least 15 cases of political killings and 100 cases of illegal arrest and without warrant. There are additional 30 arrests and detention of activists and other persons due to their political beliefs. Here in Central Visayas, na at least 105 political prisoners, and 6 of those are in Cebu and 13 in Bohol. The rest are in Negros Oriental. Dapat ito ay maimbestigahan ito kung mga binitawang kataga na ito ng kinatawan ng grupo diyan sa Mindanao, sa Visayas, ng grupo ng Karapatan, Dennis Barrientos. Ito ba'y totoo? Ito ba ay paninirang puri? Dapat maimbestigahan ito eh. Angel Parulan, Angel C. Parulan. Paki-shout out na lamang po sa lahat ng mga tumitindig sa katotohanan. Thank you, Pare Koy. Maraming salamat. Paring Nixon ng Torres, ayaw nilang talagang maintindihan sila kasi pag nasa Senado sila, English ang gamit para hindi maintindihan ng ordinaryong Pilipino. Wala tayong kapag-apag-asa. Pero sa mga Pilipino, ang bumoboto sa mga yan, sila rin ang mga may kasalanan. Sabi ni pareng Nixon ng Torres. Soccer friend de Merano, sabi niya, si Plunderer Jingoy Estrada ay tinawag mga puting unggoy. Tingnan ninyo itong mga ito. Nakaligtaan kong sabihin ito eh. Jingoy Estrada. Kumbaga, etong mga ito na may mga bahid ang kanilang mga pangalan, unang-una, hindi na dapat sila naandyan eh. Ikalawa, dapat nag-iingat sila sa mga kataga. Anong kapangyarihan meron ang kanyang dila na sabihing mga puting unggoy etong mga kinatawan ng European Union na nandiyan sa Pilipinas? Patakay mo yan? Kung akong nakarinig nito at ako ay isa sa mga pipirma sa pinakikiusap ni Bongbong Marcos na trade agreement with the European Union, hindi ako pipirma riyan. Ano ako, BO rin? Di ba? Nakakahiya talaga, paring Andre Yangga. Yan ang totoo riyan. Pagkatapos anong mga sinasabi nito? Diyan sa issue ng mga barko at mga paramilitary na naandyan nakadaong sa Ayungin Show. May narinig ba kayo dito sa mga ito? Si Bato de la Rosa, si Bongo, si Robin Padilla. May narinig ba kayo dito sa mga reports na ito, kagaya nitong report na ito? Baka hindi pa nila alam ito uulitin natin. Pakikalabit lamang dito kay Bongo. Pakikalabit kay Ronald de la Rosa. Pakikalabit lamang kay Robin Padilla o pakinggan ninyo itong report ng TV5 Philippines. Maricel Halili. Patuloy na mga pantatarantado ng komunistang China sa mga mangingisda, even the Coast Guard of the Philippine government. Pakinggan ninyo. Nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Flight ang Philippine Coast Guard Cessna Caravan 2081 noong Martes.
nang mamataan ang nasa 26 na hinihinalang Chinese maritime militia vessel sa Sabina Shoal. Malapit yan sa Ayungin Shoal, kung saan 2 linggo lang ang nakakaraan nang tutukan ng laser ng Chinese Coast Guard ang BRP Malapascua. Ayon sa PCG, bago makarating sa Sabina ay nagpadala ng radio challenge ang Chinese vessel na CCG 5304. Pero sumagot din ang Philippine Coast Guard na bahagi ito ng Philippine Exclusive Economic Zone. Inutusan din ito ang CCG 5304 na umalis sa lugar. Hindi natin pinag-aagawan ng Ayungin Shoal. This is not disputed as far as the Philippine government is concerned. Atin ito. Naglabas naman daw ulit ng radio challenge ang Chinese vessel. Pero itinuloy pa rin ng PCG ang pagpunta sa Ayungin. Dito na nila napansin na napakalapit na ng Chinese vessel mula sa BRP Sierra Madre na nakaestasyon sa lugar. 4 na Chinese maritime militia rin ang nakita nila sa loob mismo ng Ayungin. Hanggang ngayon, ini-ignore nila ang ating legal ownership ng exclusive economic zone natin sa Ayungin Shoal. Kaya nga ang ginawa ng Philippine Coast Guard, we always document their presence. Para sa 1PH, Maricel Halili, News 5. Thank you very much, Marisol. Narinig na ba ninyo? Kung may minsan man lamang nagsalita, si De La Rosa, si Padilla o kaya si Bongo, laban dito sa mga ito, wala tayong naririnig. More so itong patuloy na illegal na aktibidad ng isa pang Chinese. Diyan naman sa Palawan, kinakalbo na ang ilang mga bulubunduking masukal na bahagi ng Palawan ng Ipilan Nickel Corporation. Illegal na may operasyon, wala tayong naririnig. Kaya ako'y naaawa rito kay Risa Hontiveros eh. Parang nag-iisang tinig from the wilderness. Nag-iisang tinig sa bundok. Na bagaman marami ang mga nakalapaligid sa kanya ay puro mga bingi, pepe at mga bulag naman. Kagaya nitong issue na ito dyan sa Ipilan Nickel Corporation na ito. Sa kabila ng ito ay mga may operasyon ng illegal na pagmimina, pagbubungkal sa lupa, libu-libo ng mga kahoy ang itinumba nito. Walang ginagawa ang pamahalaan. Kaya yung mga mamamayan ng Palawan, sila na mismo ang gumawa ng hakbang, nagpiket, hinarangan yung mga nagtatransporta ng mga behikulo para hindi makaalis. Gumawa pa ito ng pantalanang illegal, walang permit. The same sa mga nangyayari doon sa Sibuyan Island sa Romblon. Buti na lamang napakinggan yung panawagan ng mga taga-Romblon sa Sibuyan. The same case, illegal na mga pagmimina. The sad thing is, etong mga may-ari nito, kagaya ng sa Romblon for example, pamilya ng mga politiko may-ari sa Romblon. Pamilya ng mga politiko, bagaman yung mismong may-ari nito ay walang sangkot sa politika, pero lahat ng mga kapatid nito, nasa Senado, nasa Kongreso, nasa local government, mga gatsalyan. Eto namang nandirito sa Ipilan Nickel Corporation na ito, may mga politiko naman sa likuran nito at mga Chinese Filipino citizens ang may operasyon. Patuloy ba tayong bingi, pepe at saka bulag sa ganitong uri ng patuloy na pang-aabuso sa mga Pilipino ng mga dayuhan na ito? Nagtatanong lamang tayo, Lalaine Moreno, UNTV, dagdagan mo pa. Simula noong linggo, hindi pa rin tumigil sa kilos protesta ang nasa 1,000 residente ng Brooks Point, Palawan, malapit sa opisina ng Ipilan Nickel Corporation o INC. Mula umaga hanggang gabi, nagbabarikada ang mga kabataan, kababaihan, katutubo at mga magsasaka upang hindi makalabas ang mga truck na may kargang nickel. Hanggat hindi po nasusolve ito, hindi nag-aharap-harap ang national government, at DNR Secretary, inihiling namin bumaba rito at silipin sa mga batas kung naayon ba o hindi ang kanilang pinagagawa ng mga tauhan nila dito. At hanggat hindi sila tumitigil, hindi po kami titigil ba? Batay sa mga drone shots nakuha ng Save Palawan Movement,
May nakatayo ng mine waste pond sa natural forest area. Makikita rin na kalbo na ang ilang bahagi ng kagubatan dahil sa mahigit 20,000 punong kahoy na pinutol. Pinangangambahan ng mga residente na baka maapektuhan nito ang supply ng tubig at irigasyon sa kanilang lugar. Kaya nais nilang ipatigil ang pagmimina sa halos 3 hektaryang kabundukan dahil nagdudulot ito ng malawakang pagbaha gaya ng nangyari noong nakaraang buwan. Ang kanilang permit ay noong 2018 pa nag-expire. Hanggang ngayon tuloy-tuloy po sila nangangalkal. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Mayor Cesaro Benedito Jr. na pinatigil na nito ang operasyon ng INC dahil expired na noon pang December 31 ang mayor's permit ng kumpanya. Hindi pa rin anya ito maaaring bigyan ng bagong mayor's permit dahil marami pang requirements na hindi pa naisusumite tulad ng Environmental Clearance Certificate mula sa Municipal Environment and Natural Resources. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Lalaine Moreno, Humahataw. Thank you very much, Lalaine. Maraming salamat. Sabi ni paring Angel Parulan, Marcos Duterte ay walang pinag-iba. Ginawa nilang bulag, pepe at bingi ang mga mamamayan. Para na rin tayong mga nasa ilalim ng martial law. Nakakalungkot lamang na ang Pilipinas, tayo na ngayon ang sikat sa pagdating sa mga korupsyon at hindi mapagkakatiwalaang bansa. Sabi pa ni Angel Parulan, kahit anong pilit na ilihis ang katotohanan, ay hindi mababago ang kasaysayan. Higit na umaalab ang damdamin ng ating mga mamamayan na may tunay na mga pagmamalasakit sa bayan at hindi ito kailanman maiintindihan ng mga nagbubulag-bulagan at mga nagbibingi-bingihan. Iyan ang sabi ni Angel Parulan. Sabi naman ni Kik Mendoza, ang solusyon po ni Robin Padilla sa West Philippine Sea ay papuntahin ng kritiko ang oposisyon. Ang gagaling lang nilang manggahasa sa kapwa nila mga Pilipino. Kalakuba si Duterte at Marcos pinakamagaling. Bakit ngayon hindi ko naintindihan paring Kik. Hindi ko naintindihan. Gusto nilang kumbaga ang ibig sabihin ni parang Kik Mendoza, ang sabi daw ni Robin Padilla, yung mga nagrereklamo, pumunta kayo roon sa Philippine Sea. Pare kong Kik, huwag mo nang patulan. Ito ang tunay na BOBO. Maniwala ka pare ko, hindi ko minamaliit si Robin Padilla. Hindi ko siya minamaliit. Respetado ko siya bilang isang artista na sumusunod sa script, sa storyline na kanyang ginagampanan. Sa madalit sabi, kung bukal sa kanya manggagaling, wala, nasanay siya na magbasa ng script. Nasanay siya na umakto batay sa script na kanyang tinatanggap. Wala tayong sinasabing BOBO siya. Yun lamang ang aking pananaw. Tingnan ninyo, sabi ni, naalala ko tuloy si Congressman Lagman, Edsel Lagman. Anong sabi niya? Alam mo, ang political system sa bansa natin, ang justice system sa bansa, ay hindi umuobra, hindi gumagana. It is not functioning well. Mismong si Lagman, Edsel Lagman, ang nagsabi nito. Matanda na si Edsel Lagman bilang kongresista, hinasa na ang kanyang buhay sa larangan ng politika. Ang pananaw niya sa kasalukuyan, itong ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo na pagsalungat sa mga hakbang na ginagawa ng International Criminal Court at ang anumang hakbangin ng pamahalaan, especially ni Bongbong Marcos na sinasabi niya, hindi siya makikikoopera
sa ICC sa investigasyon labang kay Duterte. Lahat ng ito, sabi ni Edsel Lagman, pagpapatunay na ang katarungan, ang justice system sa bansa ay hindi For gumagana. Albayra and Salagman, the Philippine government's refusal to cooperate with the ICC probe could directly affect Manila's ties with other countries. He adds the Exactly. Philippine justice system is not working for all. We have no legal basis in defending President Duterte. President Duterte should defend himself in the proper forum. Now the proper forum is the ICC because our courts, the judicial system, the prosecutory system have defaulted. It is not functioning. It is defaulting in favor of President Duterte. European Union lawmakers backing the International Criminal Court's investigation into the Duterte administration's bloody drug war. This was made clear during their meeting with Philippine senators Wednesday as the two sides discussed the human rights situation in the country. Well, I think the position, especially of the European Parliament, has been quite clear that we were deeply concerned about the extrajudicial killings happening on the war on drugs. We see right now prosecution starting, but being rather slow, with at least 6,000 people killed in the war on drugs, only 20 cases filed and 3 people convicted. We, as the European Union, are member of the Rome Statute. We support the ICC, and we see this as a potential to support the investigations into the killings. The lawmakers from the EU also held a separate meeting with opposition Senator Risa Ontiveros. Top of the agenda, discussing ways to uphold human rights in the country. Pinahayag ko yung aking appreciation sa kanila, hindi sa anumang pakikialam, pero sa kanilang pakikiisa sa ating mga marami-raming laban tungkol sa karapatang pantao. Sa aking personal, mas inaasahan ko talaga na mahinog yung proseso ng ICC hanggang umabot sa investigasyon. Dahil ito ay makakatulong lang at hindi makasasama sa ating mga domestic na proseso for redress of grievances. Napakinggan ninyo, yan ang tinig ni Risa Ontiveros at yan ay may kaugnayan dito sa pahayag ni Edsel Lagman na hindi gumagana talaga ang judicial system sa bansa. One case as an example, etong Laila de Lima. Buti na lamang pinuntahan din itong mga parliamentarians ng European Union ang selda ni de Lima. Makikitang maliwanag na maliwanag, sinliwanag ng sikat ng araw ang katotohanan na ang judicial system sa bansa ay talagang hindi gumagana. Yan ang problema. Parang katawan ng tao yan. Pag hindi na gumana ang katawan mo, wala ka na. Nabibilang ka na lamang doon sa, kumbaga sa araw, nandoon na sa kanluran. Kaya ano ang sabi nitong mga pareng June de Valencia? Ito, issue mo ito eh. Makinig ka pare ko. Kaya ano ang sabi nitong mga dalubhasa sa panggagamot? Kung ang judicial system hindi na gumagana, wala nang karapatan ng tao. Ang kalayaan ng tao, wala na. Ang hinaharap ng tao, burado na. The same is true kung ang kalusugan ng tao ay burado na, wala ka nang hinaharap. Pero may solution, parang June de Valencia, sabi ng mga dalubhasang mga medico-legal, kailangan magkaroon ng pagtatalik na regular ang isang mag-asawa. Ayun yan. Pag-usapan natin. Worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online.
Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Oras natin 13 minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi, Philippine time. At 13 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time. Ayon sa mga dalubhasa sa panggagamot at siyensya, having sex, ang pagtatalik, ang rekomendado ko dito sa mag-asawa, ha? Mag-asawa, pag pinag-uusapan natin yan, paring Rudy Santos, paring June De Valencia, paring Kik Mendoza, pinag-uusapan natin, paring Andre Yanga, mag-asawa, ha? Pag sex ang pinag-uusapan natin. Sabi ng mga dalubhasa, magaling na pangpalakas, hindi lamang ng tuhod, kundi ng pangkalahatang bahagi ng katawan, ang pakikipagtalik ng maligaya at maayos sa inyong asawa. Public service. Ito na ninyo, public service natin muna, pare koy. Angel Parulan. Kaya nga takot sila sa ICC. Akala ko takot kay Manay Papasok na daw sa kwarto si paring Andre Yanga. Makinig ka muna. Baka muna pumasok ng kwarto. Bilis mo naman Sana all may asawa. sabi ni parang Angel Parulan, sana all may asawa, Fiorel. Eto, usapang pangkalusugan tayo, pare ko. Medyo tense tayo sa issue ng mga politika. Kaya, usapang pangkalusugan ito Bagong segment natin ito sa ating Fun Saturday Live Kaya nga sabi ko doon sa title The Philippine treatment of European Union Parliamentarians is bad for Pinas. And then new people power and sex. Eto na. Surprisingly, doon sa mga hindi masyadong nakakaalam, sana all may asawa, sabi ni parang Angel Parulan. Surprisingly, baka hindi ninyo alam kasi last, pag nanasa ang inyong naiisip, pero ang pakikipagtalik sa asawa, liban pa sa pagkain ng matuwid, liban pa sa pagiging aktibo ng ating mental na kaisipan sa mga challenges, responsibilities, workload natin sa araw-araw, liban pa sa sapat na oras ng pagtulog, liban pa sa mga ipiniprescribe na mga vaccinations, etc., importante rin ay magkaroon tayo ng regular na pagtatalik. Regular. Sabi ko nga noong araw, last Saturday, rekomendado ng isang doktor, at least 2 ulit sa isang linggo daw, sabi niya. Sabi ni June De Valencia, kulang yan, pare. Pero sabi nitong mga dalubhasa, ayon kay Cara Mayer Robinson, sabi niya, alam mo liban doon sa mga binanggit natin na yon, nakapagpapataas ito ng libido, ng gana, ng sigla ng katawan. Hindi lamang yan sa mga babae, especially kung tumatanda na yung mga babae, di ba? Magkakaminsan nag-uusap kayo, bigla na lamang, excuse me. Punta lang ako ng bathroom. Di ba? Excuse me, hindi ko na mapigilan, punta ka ng bathroom. Sa mga babae, pag nagkakaedad na daw, hindi kasi ako babae Sa mga babae daw, etong regular na pagtatalik sa iyong asawa ay nakapagpapalakas ng mga muscles sa inyong mga pelvic region, sa inyong katawan in total. At dahilan dito, yung maselang bahagi ng katawan ninyo nagkakaroon din ng control ng muscles. Kaya
na iiwasan nyo mga, excuse me, punta muna ako gawa ng tumitibay as young as you were, like a 16, 20 years old. Yun, hindi ko na i-elaborate yan. Hindi lamang yan. Yung blood sugar, for example. Blood sugar. Nakapagpapaganda ng inyong blood sugar, especially kung kayo mga diabetic, kailangan prescribe na sa prescription ng doktor. Makipagtalik kayo ng regular para makatulong ito ng maigi sa pagmantini ng inyong blood sugar. Teka, buti pa siguro ito na lang parinig ko sa inyo, ha? Pakinggan ninyong maigi ito para mas maliwanag kung ano ang inyong mga dapat gawin. Saan ba yung akin dito? Nawala? Nawala ba yung aking... ito pala, mali yung aking iniisip eh. Ito pala, pakinggan nating maigi. Go ahead. There are a lot of positive things that come from having sex. Let's talk about them. Having sex boosts your immune system. It allows the body to create antibodies against bacteria and viruses. As one PhD researcher said, sexually active people take fewer sick days. Having sex can help boost a woman's bladder control. When we have sex, we're constantly releasing and contracting those vaginal muscles, right? So the more you have sex, the more muscle control you have. And as women age or they have babies in different stages of life, incontinence or you giggle and a couple dribbles come out, that becomes very common. But if you keep those muscles very strengthened, it's going to happen less frequently. Having sex lowers your blood pressure. There was a study found that sex can lower your systolic blood pressure. That is the first number when you go to the doctor and they tell you what your blood pressure is. That's the first number. So having sex is heart exercise. That's great. We all need to make sure that we're keeping low blood pressure, especially as we age, especially if we're dealing with other health issues. Heart health is highly important to longevity. Nakita na ninyo? Yan ay unang bahagi lamang ng ating usapang pangkalusugan, mga kababayan. Nais ko lamang ipaabot yan sa mga kababayan natin bilang isang paglilingkod natin sa mga kababayan natin, especially kung hindi na tayo bata. Public service. In short, sabi ni paring Angel Parulan, in short, magpapahaba ng buhay ito. Kaya kailangan may regular tayo na pakikipagtalik kay Manay. Kaya lamang sabi pa rin ni paring Parulan, sana all may asawa. Sa mga may sakit, no medication na anymore. Just enjoy na lamang the moment with your partner. Sabi yan ni pare nating Angel Parulan. There you are. And by the way, napag-uusapan na rin lang natin itong mga bagay na pangkalusugan, ha? Ito, I don't know kung ito po ay maniniwala kayo sa hindi. In fact, dito sa amin, ay may ilang mga partisans ang kumukutya rito. Gawa ng itong isang isinusulong dito sa New York na kailangan ay itapon na, ibasura na yung inyong mga gas stoves. Huwag nang gumamit. Instead ay gumamit na lamang ng electricity sa inyong mga pagluto, electric stoves. Gawa ng ayon dito sa mga nagsusulong nitong negative effect ng gas stoves, sabi nila, isa itong health hazard kasi nagiging sanhi ito ng asthma. Na pinagtawa na naman ng iba. Sabi nila, nakaw, kinabuhay na namin ito eh. Henerasyon ang nakalipas, puro gas ang gamit namin, wala kaming asthma eh. Pero sabi nitong mga nagsusulong, hindi, yan ay sapagat hindi pa natin natutuklasan yung electric stove.
Pakinggan ninyo ito. Kayo na ang bahalang tumingin. Tama ba o hindi na ibasura na ang gas stove? Gumamit na lamang ng electric stove para maiwasan ang pagkakasakit at dala nitong mga negative effect sa katawan ng tao. Right now, you've got this campaign by all these left-wing groups to end gas-burning stoves. Teasing a potential federal ban on gas stoves. A ban on gas stoves. The link between your gas stove and childhood asthma. Gas stoves don't cause asthma. There's no research proving that. No ban is currently in the works, but cooking with gas is the latest battle in the culture war. Annie Carfaro is a climate justice campaign coordinator for the nonprofit We Act. It is helping study the transition, installing an array of air quality sensors in kitchens with electric and gas appliances. We're looking to see the change in air quality over 6 months in this building, and also to study the challenges and the opportunities of electrification in affordable housing. This has led them to an important conclusion. Methane is a greenhouse gas that harms the climate, but burning it also has a more immediate impact right at home. The results right now are showing that cooking with gas in apartments leads to incredibly high levels of harmful pollutants that really hurt our health. As methane, or natural gas, burns, it triggers a reaction between nitrogen and oxygen, which creates nitric oxide and nitrogen dioxide, pollutants collectively known as NOx. They cause all sorts of cardiovascular and respiratory illnesses, including asthma. The latest study, published in December, compared data on nationwide asthma rates and gas stove usage, and concluded 12.7% of current childhood asthma in the U.S. is attributable to gas stove use. And here in the Bronx, the word is spreading. The study documented a 35% reduction in daily nitrogen dioxide concentrations for those who switched from gas to electric. Kayo na ang bahala riyan sa report ni Miles O'Brien ng PBS sa New York. Gas ba talaga o electric? Ito'y pinagtawanan ng ilang mga, anong tawag niyan, mga pundits natin. Anong sabi nila? Right now, you've got this campaign by all these left-wing groups to end gas-burning stoves. Teasing a potential federal ban on gas stoves. A ban on gas stoves. The link between your gas stove and childhood asthma. Gas stoves don't cause asthma. Yan ay pinarinig ko sa inyo mga kababayan. Maring Jojo Conola na. Good morning. Kaibigan natin dito sa sa New Jersey. Ito ang ating sandalan sa tanggapan ni Mayor Steve Fulop. Jojo Conola. Sabi niya, good morning. Good morning, Joe. Maraming salamat sa alalay. Pinarinig namin yan, gawa ng hindi lamang yung confined sa use dito sa Amerika o kaya sa New York, for example. Kundi, kaalamang karagdagan para sa mga kababayan natin. Saan mang dako ng daigdig, gumagamit tayo ngayon, predominantly, gas stove sa mga gamit natin. So yan ay karagdagang kaalaman. Magagamit ba natin yan? Maniniwala ba tayo riyan o hindi? Pero ito ang totoo. Bird flu. Yang bird flu, ingatan nating maigi. Gawa ng sa Cambodia, may ilang mga biktima na roon ng mga bata, mga sanggol. At ito ay madaling lumaganap. Ayon dito sa mga health workers ng Cambodia, kailangan i-disinfect ang mga tahanan nila roon para maiwasan ang paglaganap ng bird flu dahilan sa ito'y ikinamatay na ng ilan and lately isang bata ang binawian ng buhay dahilan sa pagkakasabit nito na hawaan ng bird flu. 11 years old na taga Prey Veng Province diyan sa Cambodia. Pakinggan natin itong report para po sa kapakanan ng ating mga kababayan dyan sa Pinas. Alam ko na yung bird flu ay isa sa mga binabantayan
ng ating Department of Health dyan sa In Cambodia Pilipinas. disinfected a home in the country's south on Thursday after a girl who lived there died from so-called bird flu. It's the Southeast Asian nation's first known human infection of the H5N1 avian influenza since 2014, according to its Minister of Health in a statement. It said the 11-year-old from Pravang province was diagnosed with bird flu after falling sick with a high fever and cough on February 16, and that her condition worsened before she died on Wednesday. On Friday, authorities announced the girl's father had tested positive for H5N1 but was showing no symptoms. They were also testing others who had been in contact with the girl and warning Cambodians not to handle dead or sick animals and birds. Avian flu has ravaged farms around the world over the past year or so. It's led to the deaths of more than 200 million birds from either the disease or mass culls, the World Organization for Animal Health told Reuters mid-February. A spillover to mammals has sparked more concern among experts recently, with hundreds of sea lions killed by bird flu across Peru since mid-January. The World Health Organization earlier this month noted the spread of H5N1 influenza to mammals, but said the risk to humans remained low. Kaya ingat na lamang tayo riyan, also dyan sa Pinas, ano? Especially na hanggang ngayon, itong COVID-19, for example, ay hindi pa rin nawawaglit sa ating kapaligiran. Bagaman ang atensyon ng media ay nabawasan na ng malaki sa pag-uulat sa inyo ng mga epekto ng COVID-19 or Wuhan coronavirus, ang panganib nito ay naandyan pa rin sa kapaligiran natin. Maring Jojo Conol, salute to you. Paring Sok Rodrigo. Sabi niya, kung may ED, si Manoy, magagalit si Manay. Kaya wag kang pipilyo-pilyo, pare ko. Paring Sok, wag pilyo. Si Manay lang ang may karapatan kay Manoy. Di ba? Hindi lamang, sinabi mo, ED. Hindi lamang yan, COVID, pare ko. COVID, delikado si Jinping riyan In fact, itong administrasyon ni Joe Biden dito sa amin, nagpalabas ng mga records na ngayon, kanilang ipinasa ng White House, yung mga compilation, mga records, mga reports na nasa sa tanggapan ng White House, ipinasa ito sa House panel, especially ng mga nasa Republican group, yung mga resulta ng mga investigations, especially may kaugnayan sa administration and then pinanggalingan ng Wuhan coronavirus. Totoo nga ba na ito ay galing sa China? Gawa ng yung propaganda ng China, sabi nila, sundalong Amerikano may dala. Ganyan ang propaganda lagi ng China. Ibabato sa inyo ang alam natin na sila ang may kagagawan. Yeah, this committee, now under Republican control, has yielded some results, making it one of the first Republican-led House committees to get records in an inquiry. The Select Subcommittee on the Coronavirus Pandemic sought internal records, calendars, communications from top Biden administration health officials, including the head of the NIH, the Health and Human Services Secretary, and Dr. Anthony Fauci. They got in return about 900 records. We're not sure exactly what's in those records, but we do know this committee is exploring, investigating the theory that COVID leaked from the Wuhan lab and that the federal government might have provided some of the resources toward that lab. So that inquiry aside, we talk with the top Republican and top Democrat on this committee about what else they seek to explore now that we're reaching the 3-year mark of this pandemic, 3 years after shutdowns and school closures. Let's hear from both the top Republican and top Democrat on the now Republican-controlled Select Committee on COVID. We can bring some clarity and transparency to the American people. American people have a lot of distrust right now because they felt like they were told different things at different times. You know what? This virus was called novel for a reason, and it was very unpredictable. Making sure that those most vulnerable
receive the attention and resources to help save as many lives as we possibly can, to really understand the experience of isolation and all the ramifications that could come with that in terms of the mental health byproduct or side effects of responding to a pandemic as deadly as this, in order to help us be more resilient. So there's this sense this committee will explore issues involving the shutdowns, the impact on mental health, including on young people, perhaps an investigation into the broader issues of how to prevent a future pandemic. But there is a challenge here, Weijia, a distinctive challenge. COVID, the pandemic, and both the Trump administration response and the Biden administration response have been saturated with politics and political accusations by the opposing party. We'll see if these two members, both of whom are doctors, are able to depoliticize COVID as we reach the 3-year mark. Alam mo, alisin natin ang kulay politika riyan sa COVID. The truth of the matter is, galing ito sa Wuhan. Either galing ito sa merkado o palengke ng Wuhan o galing sa laboratorio, galing ito sa China. Yun ang dapat tandaan. Huwag tayong magkaroon ng confusion dahilan sa paglaganap ng mga trolls. Ang katotohanan riyan, hindi mapagkakatiwalaan ng China in all matters of relationship, maging negosyo. Tingnan na lamang ninyo, dito lamang, bumili ako ng hindi ko alam, American market ang binilhan natin. Bumili ako ng electronic. Hindi pa nasisimulan, sira na Di umaandar. Made in China. Mantakin mo yan. Kaya hindi tayo masisisi kung tayo po lagi na lamang anti-China maging sa mga produkto nito, sapagkat yun ay nagsasabi ng katotohanan Yung mga nakukuha natin from mainland China, ang siya mismong naghahantad ng masaklap na katotohanan. Diba? Good morning sa iyo, pare Koy. Sabi ni pareng Junior Dalle. Good morning! Saka pare nating totoo, Jess Anoro, pare Koy. Gandang umaga, ha? Gandang umaga riyan sa California. Kumusta na lamang tayo? Sabi ni pareng Jess, good morning Padi at saka Maring Hilda. At sa lahat ng mga FSL watchers natin, how are you? Sabi ni pareng Jess Anoro. Kaya itong Amerika, mga kababayan, thank you again kay Donald Trump. Saludo ako, sir. Mr. Donald Trump. Gawa ng kung hindi sa kanya, hindi mamumulat ang mga bansa sa daigdig ng mga illegal na pakikipagtrato, pakikipagdeal, pakikipagnegosyo ng China sa mga bansa ng daigdig. Gaya na lamang ng mga bansa riyan sa Africa. Yung iba hanggang ngayon naniniwala pa, pero yung iba nanahantad na yung One Belt, One Road Initiative, nagpulasa na, nagkalasa na sa China. Maging yung mga naandyan sa Polynesian region, buti na lamang itong Amerika ay maagap, kumbaga. Sinalo ni Joe Biden itong mga pinasimulan ni Donald Trump na anti-China activities to open up the truth about China in its dealings, business or otherwise sa ibang mga bansa. Etong administrasyon ni Joe Biden, napag-alaman natin kahapon Friday ay pumirma ito ng Memorandum of Understanding sa Federated States of Micronesia. Diyan ito sa Pacific region para sa patuloy na pagtulong ng Amerika sa mga bansa na ito diyan sa karagatan ng Pasifiko. Nagpirmahan ng kanilang kasunduan future assistance sa tatlong mga Pacific Island countries. Negotiations of cooperation and assistance with the United States. Ito ay mga ano bang mga bansa ito? Marshall Islands, Federated States of Micronesia at saka ng Palau. Ito'y kaugnay pa rin ng pagpapalawak ng pagpapaunawa ng Amerika
ang paggising ng Amerika sa mga mapanlinlang na mga business deals ng Communist China sa mga bansa na ito. Hindi lamang mga economic support, financial support, ang ipinagkakaloob ngayon ni Joe Biden dito sa Micronesian countries, Asian countries, including the Philippines, kundi ang assurance ng depensa sa mga bansa na ito. Katunayan, hindi lamang itong mga formal na mga kasunduan, especially and particularly in the Philippines, yung pagbuhay na muli ng EDCA. 5 mga military camps ang sakop nito. In addition, there will be another 4 bases na aalalayan ng Amerika diyan sa Pilipinas. Hopefully, yung isa'y Palawan at 2 rean sa Cagayan. Sabi ko na nga nung isang araw, ang aking isinusulong dito ay yung anong tawag niyan? Yung island diyan sa Batanes. Fuga Island. At saka yung naandyan sa Angeles City, yung Clark, at saka yung Subic sa Olongapo. Mga sensitibong mga lugar yan na dapat ipakita ng Pilipinas ang matayog na pakikiisa na defensahan ang Pilipinas laban sa patuloy na pambubuli ng China diyan sa bansa. Military presence sa Western Pacific. Kailangan natin ito, kailangan pagtibayan at kailangan pagyabungin. Narito si Nora O'Donnell, sakay ito ng USS Nimitz, galing sa Guam. Ayon niyang sabihin kung saan sila nandoon sa mga sandaling ito, pero meron siyang report kaugnay We're sa broadcasting Amerika and live Asia. aboard the USS Nimitz. And while we can't give you our exact location, we can tell you we are here in the Western Pacific Ocean. Tonight, the U.S. is confirming that they're going to be sending additional troops to Taiwan. That is big news. It is historic because the troops will deploy to the crucial island to help build out a training program amid increasing tensions with China. It's here in the Western Pacific where America's naval power is on full display. The USS Nimitz with more than 60 planes and 5,000 sailors. Guam is where we took off from this morning. It is considered the tip of the spear, one part of the Marianas, a strategic location used during World War II to launch the bombs that forced Japan to surrender. Today, Guam houses 3 military bases, Air Force, Navy, and now a new home to 5,000 Marines, the first new U.S. military base in 70 years. Part of a new buildup in the region. Defense Secretary Lloyd Austin announcing earlier this month the U.S. will expand its military presence in the Philippines. That's just part of our efforts to modernize our alliance. And these efforts are especially important as the People's Republic of China continues to advance its illegitimate claims in the West Philippine Sea. Take a look at America's military might from Guam to Japan to the Philippines. Democracies of the world will stand guard over freedom today, tomorrow, and forever. How closely is Xi Jinping and China watching the war in Ukraine? Xi Jinping is likely watching the war in Ukraine very closely because it has both economic implications for China, diplomatic implications for China, and military implications for China. Toshi Yoshihara has spent his career studying the Chinese Navy. He says Xi Jinping is learning lessons as the Chinese president considers invading Taiwan. At hindi lamang Taiwan Bariko, Angel Parulan, paki-shout out na lamang daw yung tropang angat Hong Kong. Okay, kayong mga naandyan sa Hong Kong. Pare ko, paring Angel, ano ha? Pakikalabit natin yung mga kaibigan natin dyan sa Hong Kong. Hindi lamang para malaman yung mga latest, kundi malaman din nila kung ano ang kanilang kalalagayan riyan sa Hong Kong. Maganda ho yung meron tayong two-way information process
Para na pagkakaalaman naman nila yung mga balita natin, nalalaman din natin kung anong mga nagaganap sa kanila para sa diseminasyon ng iba pang mga kababayan natin na naandyan sa Hong Kong at iba pang bahagi ng daigdig. Kaya importante itong talakayan natin na ito, pare koy. Angel Parulan, shout out sa mga naandyan, angat Hong Kong. At saka pare koy, dyan paring Jess, at Mariko dyan sa California, kumusta na tayo? Sa bungad ng ating Fun Saturday Live today, pinatiuna na natin yung weather condition natin dyan sa iba't ibang panig. Uulitin natin yan mamaya bago tayo tuluyang mamaalam para malaman ninyo kung ano ang weather condition, yung snow storm dyan sa West Coast at dyan sa Northern region. Northeast, lalong-lalo na ng Estados Unidos, meron tayong malawak na pag-uulat tungkol dyan sa bagay na yan. Buti na lamang itong pare ko, kumparing tunay, si paring Ed Tolosa at saka maring Didi, buti na lamang itong mga ito na andyan sa Pinas. Nasa Pinas. Taiwan invasion will happen just when should be at Biden's term. Alam mo pare ko, paring Ed, hindi lamang Taiwan ang talagang isinusumpa ni Joe Biden na kanyang didefensahan. Hindi lamang Taiwan, hindi lamang Pilipinas, South Korea. In fact, sa ngayon, paring Ed Tolosa, merong isinasagawa silang ang tawag nila ay tabletop exercises. Ito ay maniobra gagawin ng pinagsanib na lakas ng South Korea at saka ng US bilang depensa laban naman sa North Korea at ang patuloy nitong pagpapaimbulog ng mga nuclear rockets nila na tinitesting ng North Korea. Kaya binabantayan din natin ito, pare ko. In fact, meron tayong report tungkol dito sa tabletop exercises ng North Korea, ng South Korea at saka ng Estados Unidos. South Korea and the United States practice coordinating their response to possible nuclear attacks by North Korea, which in an apparent response claimed it held a missile firing drill. Seoul and Washington released a joint statement on Friday, saying the two sides conducted the Deterrent Strategy Committee's tabletop exercise, or TTX, at the Pentagon on Wednesday local time. Based on the hypothetical scenario of North Korea using nuclear weapons, the senior-level drill involved defense officials, military officers, and diplomats discussing possible capabilities and options for the allies. They discussed how to leverage Seoul's non-nuclear capabilities to support Washington's extended deterrence promise of providing support for allies under nuclear or conventional attack. In apparent protest of the exercise, North Korea claims it fired 4 Hwaseo-2 cruise missiles into the EC in the early hours of Thursday, which would have coincided with the tabletop exercise held in Washington. It also follows the Allies' joint anti-missile drills with Japan held in the EC on Wednesday, which practiced tracking and intercepting incoming ballistic missiles. The North claimed that the missiles it fired on Thursday traveled 2,000 kilometers, would indicate a range that covers US bases in Japan. With South Korea and the United States set to hold more joint exercises in the weeks to come, experts forecast that North Korea will return to its playbook of using such drills as a pretext for further aggression and weapons testing. North Korea relies on brinkmanship to engage with South Korea and to the rest of the world. So there's no doubt in my mind that North Korea will be using that tactic in the form of military provocation. A South Korean military official told Arirang News that Seoul's surveillance assets were active when the North reportedly held its missile drill, and the claims made by the North state media are being verified. Usuyang, Arirang News. Thank you very much. Alam mo ang pangalan nitong reporter natin, ng galing niya. Ayan ay galing mismo sa South Korea ang report na yan. Ang pangalan niya, Oh Soo-young. OH-SOO and then Young. Y-O-U-N-G. Okay yung pangalan, ano? Oh Soo-young. Pero maganda. Bata pa talaga. Oh Soo-young. Galing sa Arirang News.
Yan ay may kaugnayan ng pinagsanib na pagsasanay ng South Korea at saka ng US laban sa patuloy na pambubuli rin ng North Korea. Kaya ako nangingiti kanina kasi sabi ni Angel Parulan, sabi niya, Furel, babae po ako. Sorry, Angel. Girl daw siya. Girl si Angel. Mga kaagapay siya ng Angat Hong Kong. Angel, ingat ka riyan. Lalo pa girl ka, ha? Ingat dyan sa Hong Kong. Angel C. Farulan. Parulan ba? Baka magkamali na naman ako eh. Palapi, Parulan. There you are. And then, etong South Korea, mga kababayan, binigyan din ng abiso ng Amerika, gawa ng kung alam natin, ang South Korea ang isa sa, kung hindi man number one, na provider ng mga computer chips na ginagamit sa halos lahat ng mga electronic devices. From cellphone, telephone, microwave, lahat na. Television, kotse, lahat na ng mga electronic devices na yan gumagamit ng microchips. Ngayon, itong microchips na ito, number one, na export ng Korea. Sa pangamba ng Estados Unidos na itong mga makabagong mga microchips na ito, na ginagawa ng South Korea sa kanilang planta doon sa China, yung Samsung at saka Hynix, dalawang malalaking mga South Korean electronic corporation and manufacturers, sabi ng Amerika, limitahan kung hindi man ay putuli na ang manufacture nitong mga microchips sa loob ng China. Sa pangamba ng Amerika at ng mga bansa na nakasalalay dito sa microchips na ito upang patakbuhin ang kanilang mga kagamitan na baka isabutahin ng China o kaya'y gamitin ng China ang kaalaman na ito laban sa democratic countries of the world. South Korea uli. Lee Seung-chae, Arirang News. South Korean chip makers Samsung Electronics and SK Hynix may not be able to produce semiconductors beyond a certain level of technology in their factories in China in the near future. Speaking at a forum hosted by the Center for Strategic and International Studies, U.S. Undersecretary of Commerce for Industry and Security Alan Estevez said Thursday that Washington will likely limit the level of advanced semiconductors produced by South Korean companies in China. The move is part of Washington's plans to prevent advanced technology from getting into the wrong hands. However, Estevez says the U.S. is also working closely with South Korean companies to help minimize the potential damage to their businesses in China. This comes as Washington announced export control measures for companies producing semiconductors in China last October, while allowing a one-year grace period for Samsung and SK Hynix factories in China. However, in October this year, when the grace period ends, it will likely restrict semiconductor production in China. While the South Korean government and the Korean companies will demand another extension of the semiconductor export control moratorium, pundits say the latest remarks from the U.S. official indicate that the two major chip makers will not receive a further exemption from the measures. Estevez argued in favor of strict measures against the production of such technology in China, saying that in a world where technology is the driver of military power, cutting-edge critical technologies such as semiconductors are central. Isingje, Arirang News. Thank you. Maraming salamat. So kita na ninyo, na alam ninyo etong China gumagamit ng lahat ng paraan upang manlinlang ng kanyang mga kapitbahay. Inamin mismo ito ng mga scientifico sa China. Bibili kami o kaya importa kami ng gamit, reverse engineering, kokopyahin namin, bibenta namin sa kanila. Yun! Buti kung lahat ay legal, Maraming illegal.
Ano yung sabi ng isang mismong galing mainland China, negosyante? Sa amin dito, illegal man ang ginagawa namin sa manufacturing, walang problema yan sa Chinese Communist Party. Gawa ng kami na kapag papa-export ng mga produkto na mga ayon sa kanila replika ng mga international brand name products. Replika, legal na ginagawa sa China. Napagkakakwartahan Buti na lamang kung ito ay mga maayos. Ang problema nito kung ang mga ini-exporta nila, mga droga na. Mga droga na. Kagaya na lang halimbawa itong nasa kote riyan saan ba ito nasa kote? Kabuyaw sa Laguna. Ito'y nung isang araw lamang, nung Webes, Biyernes nga Pinalabas ang report na ito ngayon lamang, araw ng Sabado. Friday na ganap ito, nasa kote ng mga otoridad, big time na illegal drug trafficker, 1.5 million na halaga ng Cebu, ayon dito sa may-ari sa nakumpiskahan sa Kabuyaw, Laguna, ayon sa kanya, sa bahay ni Virgilio Amacan Jr. Ayon sa kanya, imported po ito galing sa China. Matakay mo, 1.5 million na halaga ng Cebu. Nakumpiska sa bahay ni Virgilio Amacan Jr. sa Barangay Village, Marinig, alas 12:32 ng hapon. Kahapon, Friday, Philippine time. Shabu, galing China. Ito'y maliit lamang ito Ang aking pinagtataka lamang dito, maraming pinatay sa administrasyon ni Rodrigo Duterte na mga street sellers ng mga Cebu. May narinig na ba kayo na nabitay na mga big time na mga smugglers ng Cebu? Wala Kaya tama yung sabi ni Ed Salagman ang justice system sa bansa is not working. Kaya nga mabalik tayo dun sa usapan uli natin kanina, Leonor, Kurata. Usapan namin kanina, I don't know kung napakinggan mo, usapan namin kanina sa ating ikalawang segment na ito bang gobyerno natin ngayon dyan sa Pinas ay for the people, of the people, and by the people? Dapat bang palaguin natin uli ang EDSA people power? Yun ay mga katanungan especially at the midst ng pagbisita nitong parliamentarians ng European Union sa bansa. Nasabi ko nga kanina, this is not because of ICC, it is because of their business dealings that are supposed to commence between the EU and the Philippines. Nagkataon lamang na ang pillars ng European Union sa kanyang negosyo is based on human rights observance and justice systems sa mga bansa na kadil ng European Union. Kagaya nito, big time illegal drug. 1.5 million. Saan yung mga dealers nitong malalaki? Imposible na ito ang importer. 1.5 million ay gagaperanggot, gatakte, gagatiting yan. Asa na yung mga may-ari noong magnetic lifter? Panahon ni Duterte yan, nasa kote riyan sa Bulacan. Asa na? Sino mga may-ari nito? Sino mga may-ari ng milyon-milyon na ayon sa kanila ay mga galing sa Chinese Quad? Anong tawag yan? Triad. May nasa kote ba? Ang daming napatay. 35,000 sabi ng ICC napatay. Laban sa droga, sabi ni Gloria Macapagal-Arroyo, successful. Kung successful, dapat wala na sa kalsada. Araw-araw meron tayong mga nasa sa kote, di ba? Maring Angel Parulan, di ba? Araw-araw may nasa sa koting mga drug dealers sa mga kalsada
Pero yung mga drug lords, wala. Wala tayong alam na mga nasa sa kote. Oh. Pagkatapos ngayon, gusto nilang i-absuelto. Hindi pa man nagsisimula. Yung ICC, absuelto na ni Gloria Macapagal Arroyo si Rodrigo Duterte. Kaya sabi ni Edsel Lagman, walang hustisya na maayos na tumatakbo sa bansang Pilipinas ngayon. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Nais ko lamang ipaalala sa mga kapitbahay natin, especially tayo pong mga naandyan, mga pare ko, mga mare ko, paring Jess, dyan sa California. Kanina ay pinaabot na natin sa mga kababayan natin yung mga nagaganap na mga pagbuhos ng mga snow, ng ulan, etc. dyan sa western section ng ating bansa. Pinaabot na natin yan. Nais kong ulitin muli sa kapakanan nitong mga bago lamang nakabubukas natin. Although pwede pa nating balikan ang ating unang bahagi ng ating FSL para sa weather condition It's ng been Amerika. snowing since I think about 2 a.m. And it looks like we've probably got about 8 inches or so here. And we're going to get a lot more because the snow is going to continue right through into tomorrow evening. So in some places at higher elevations, they're going to get snow measured in feet. In some places like 5 or 8 feet. That's in the real high elevations. We're around 3,500 feet, but they are expecting a couple of feet of snow here as well. We're also getting a dusting of snow as low as 1,000 feet above sea level. So that means the Hollywood Hills, the hills in Malibu, they're all getting snow today as well. Para po sa detalye niyan mga kababayan ay balikan na lang natin ang unang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Kaya lamang bago natin makalimutan ng tuluyan. Happy birthday! Munti ko nang makalimutan. Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Kakalimutan sana natin ang mga birthday celebrants natin. Rudy Banderas, Panama. Noong araw ng Miyerkules ito, Pebrero 22, Kasay Chong, Ava Villanueva, Marie Estates, Joji Isla, Parekoy. Long time no hear tayo dyan sa California. Happy birthday noong Miyerkules. And then Leonora Arios, George Del Fierro, ang yumaong George de Guzman, na aming classmate o batchmate namin ni Mrs. nung high school, at saka si paring Fred Gabot. Batikang periodista ito dyan sa Pilipinas, Alfredo Gabot. Happy birthday na lamang sa kanyang kaarawan noong araw ng Miyerkules. Nung Webes naman na 23 ng Pebrero, sandamakmak ang mga celebrants natin, Angelita Dawatis Gabaya, Iris Salvo, Kim Salvo, Brian Claros, Eleanor Fernandez, Mary Joy Aguhob Salvo, Flor de Lis Lantine. Birthday niya pala nung Webes Rodolfo Manigzaga, Doctor, ang kaibigan natin. Liza Carino, Ramona Gapasin, kakilala natin dito sa New Jersey. Sa Pakal, Ramona Gapasin. And then si Eva Vivar, kababati ko lang nito noong Webes magaling na singer ito noong kapanahunan namin ni Mrs. Eva Vivar. Happy birthday noong Webes. At saka pare nating Hokulo, yan ang may-ari na kasama sa Magnificent Seven. Nakabase sa Hawaii. Happy birthday noong araw ng Webes. At saka Leopoldo Carino at saka Alex Hinete. Mga birthday celebrants natin noong Webes. Kahapon naman Friday, naandyan nanonood sa atin, Fen Camases. Hi, Fen.
Munti ko nang makaligtaan, batiin kayo eh. Happy birthday, Finn Camases. Birthday niya kahapon araw ng Friday. As well as Brent Gizelle, Gina Rodriguez, Alexis Joy Salvo, Jasmine Haloot, Leah Salcedo, Reggie Belen, pare ko ng New York. Happy birthday kahapon. Lady Almaden ng New York. Birthday niya rin kahapon. Mga kaamistades natin itong dalawa na ito eh. Reggie Belen, kababayan kong Bicolano, at saka Lady Almaden diyan sa New York. At saka Finn Camases, ang ating kaagapay dito sa FSL. Ngayong araw na ito ng Sabado, ang mga celebrants natin, Romel Buena Seda. Okay yung pangalan, ha? Lagyan natin ng background. Yung mga may kaarawan ngayong araw na ito ng Sabado. Mga may kaarawan ngayon, Romel Buena Seda, Jerome Nambatak, Christian Lagumbay, David Severo, classmate namin ni Mrs. Ajat Jimenez, Luke Landolfe, magaling na American band dito sa New Jersey, Luke Landolfe, ang face-to-face band, at saka Maricel Soriano. Sila mga may kaarawan ngayong araw na ito. And then bukas Sunday naman si Mel Mirano, Giselle Verdiflor, Edmond Sevilla, Catherine Leonor Agravante Leagas, Jovenio Cortez, Harvey Belmondeja, Rosalie Bulanadi Benua, Rosemary Ignacio Santander, Sherwin Ores Camata, Bugoy Jerome, Joby Peregrino. On Monday, ang mga celebrants natin, Joseph Parafina, Jolene Salvo, Brittany Jonas Regnem, San Fernandez, Marie Agatha, Luella Salvo Basalsag, at saka Gary Alamer. Sa Tuesday naman, Criza Cassandra Ruero, Ackley Dallas, Maxine Desire Cua, Evelyn Pagayunan Benavides, Alex Salvo Sayas, at saka ang kumare natin dito sa FSL, Let's Delamente. Sa kanilang lahat, happy birthday! Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Muntik na nating makaligtaan sila eh. Muntik na nating makaligtaan sila eh. Kasi nawawala yung kaibigan ko eh. June Di Valencia, pare ko eh. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. At sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries ay may sangay katapat lamang ng mini-stop sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga. Katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago, Angeles City, sa tapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8 at katabi ng Metro Bank. And of course, kabubukas lamang ang sangay sa Makati Highway sa Malolo City sa Bulacan. In addition,
sa cakes, breads, and pastries, meron din silang binigay na panibagong karagdagang produkto. Hot and cold coffee. Okay. Hot and cold coffee. Happy birthday na lamang sa lahat daw ng mga birthday celebrants, sabi ni Angel Parulam. Girl po ako. Girl po ako. Oh, sabi ni Angel Parulam. Ala na tayong oras, kapitbahay. Maraming salamat na muli sa ating mga kaagapay riyan. Kayong mga naandyan sa YouTube, thank you very much. Marami-rami ang mga kaagapay natin dyan. Dumarami, lalo na. In fact, dyan sa YouTube, thank you. Maraming salamat. Paki-subscribe, paki-like, and then paki-share. At tayo mga nandirito sa YouTube, mga kababayan, kindly share the program para naman mas malawak ang naaabot ng ating hobby. Productive hobby. Ang ating fun Saturday Live. Hindi lamang paki-like, hindi lamang paki-share, kundi paki-subscribe na rin, follow ang ating Facebook page. Maraming salamat sa alalay ninyo, mga kapitbahay. Huwag nating kaligtaan, tomorrow is Sunday, magsimba tayo, paring Rodi Santos. Salamat sa iyo. Maring Angel Parulan, thank you. Paring Ed Tolosa, Dede Reyes, thank you po. I mean, Didi. Anong Reyes na sabi ko? Maring Didi, there you are. Simba tayo. Bukas. Good morning. Good noon. Good afternoon and good evening. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Diyos mabalos. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na bangki. I love you all. Hindi sana all, kundi I love you all. Hindi raw siya bakla, talagang tunay na babae. Sabi ni Angel Parulan. Bye-bye tayo sa lahat. Mahal ko kayong lahat. I say it from the bottom of my heart. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya. And more so, I love you, Neng. Kala ko wala. Bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat. Simba tayo, ha? Funeral salvo po ito. Muntik nang makaligtaan. And of course, hindi kumpleto ang ating pamamaalam kung wala itong pare natin si Archie D. Dairocas. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.